Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang nagpakinggan sa 8:08 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Gina Elvira Bungay Perez, mula sa bayan ng Santa Ignacia, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na dapat gawin ang pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Dahil sa pagmamahal, sa malalim na pananagutan at sa pagkilala sa kanilang otoridad na hubugin, bantayan at paunlarin ang mga pagpapahalaga ng kabataan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Pero bago tayo dumako sa ating pinapaksa, tayo ay magbalik tanaw muna sa nakaraang aralin. Naaalala pa ba ninyo? Sa nakaraang leksyon, ating natalakay ang mga paraan upang may sa buhay ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Ano-ano ang mga paraang ito? Una, ang pagpapanatili ng pagkakaunawaan, bukas na komunikasyon at pagkilala sa halaga ng pamilya at ng lipunang kinabibilangan. Pangalawa, ang pagkilala sa kakayahan ng bawat tao sa mundo, umunlad, matuto at magwasto ng kanyang pagkakamali. Pangatlo, pagtugon sa pangangailangan ng kapwa sa pamamagitan ng patuloy na pagtulong at paglilingkod. Pang-apat, pagsaalang-alang sa damdamin ng kapwa sa pamamagitan ng pagpapakita ng maayos at marapat na pagsasalita at pagkilos. Panlima, pagsaalang-alang sa pagiging bukod-tangi ng bawat tao. Pang-anim, pagsuri ng mabuti sa kalagayan o sitwasyon ng kapwa upang makapagbigay ng angkop na tulong bilang pagtugon sa kanyang pangangailangan. Kasama rin dito ang pagbibigay sa kapwa ng nararapat sa kanya, at ito ay ang paggalang sa kanyang dignidad at ang pag-iwas sa paghuhusga sa kapwa. Para sa araw na ito, ay ating tatalakayin ang tungkol sa kahalagahan ng pagsunod. Pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Handa na ba kayo mga anak?
Mahalagang isaalang-alang ang edad ng bata sa paghubog ng magagandang ugali, tulad ng pagiging masunurin o pagsunod sa magulang, nakatatanda at may otoridad. Kritikal ang 3 hanggang 4 na taon dahil kinikilala ng bata ang otoridad. Otoridad na kinagisnan niyang pamilya nang walang pagtatangi o kahit man ng pag-aalinlangan. Mas madali para sa isang bata ang sumunod sa kanyang mga magulang, sa nakatatanda, dahil sa direktang pagtanggap niya mula rito ng seguridad, pagmamahal at pag-aaruga sa kanyang kaayusan at kagalingan. Pagkatapos ng 3 hanggang 4 na taon, nagsisimula ng mahubog ang kilos loob ng isang bata. Kaya't habang siya ay nagkakaedad, nabibigyang katuwiran. Katuwiran niya ang kanyang kilos kung kailangang sundin ang ipinag-uutos at tuluyang magpasakop o mangangailangan muna siya ng pagsangguni kung ipinag-uutos sa kanyang gagawin o hindi. Natutuhan ng bata ang paggalang at pagsunod sa pamamagitan ng una, pagmamasid sa kanilang magulang at iba pang kasapi ng pamilya kung paano sila gumagalang sa ibang tao, sa nakatatanda, sa mga may otoridad, sa pamahalaan, mga opisyal nito, at sa mga batas na kanyang ipinatutupad, maging ang paggalang sa Diyos at sa kinikilalang pananampalataya ng pamilya. Kaya marapat na nagiging mabuting halimbawa o modelo ang mga nakatatanda sa pagpapakita ng paggalang at pagsunod. Sabi nga sa kasabihan, kung ano ang ginagawa ng matatanda ay nagiging tama sa mata ng mga bata. Kung ano ang nakasanayan at palaging nakikita na ginagawa ng mga kasapi ng pamilya, lalo na ng mga magulang at nakatatanda, at ay makakasanayan din at makakalakihan ng mga anak. Pangalawa, ang pakikinig at pagsasabuhay ng mga itinuturong aral ng mga magulang tungkol sa paggalang at pagsunod. Ang pagtuturo at paggabay ay isa sa mga pangunahing tungkulin ng mga magulang upang mapalaki nila ang kanilang mga anak na nagagabayan ng kagandahang asal. Walang magulang ang magpapahamak sa kanyang sariling mga anak. Ang lahat ng mga pangaral na itinuturo sa mga anak ay para sa kanilang ikabubuti. Kaya mahalaga na ang mga ito ay mapakinggan at may sabuhay. Dumako tayo sa pangatlong mga anak. Ito ay ang disiplina at pagwawasto ng may pagmamahal at pagmamalasakit. Hindi maiiwasan ng mga di sinasadyang pagkakamali, kaya't mahalaga ang pagwawasto ng mga magulang at nakatatanda upang ang tunay na diwa ng pagiging magalang at masunurin ay makasanayan at may sabuhay. Walang magulang ang nagnanais na mapahamak ang kanyang anak. Ang bawat magulang ay naghahangat na mapabuti at magkaroon ng kabutihan sa pagtatamo ng mithiin ang kanilang mga anak. Sabi nga sa Kawikaan 22, versikulo 6, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at kapag tumanda man siya, ay hindi niya hihiwalayan. Naunawaan niyo ang mga naibigay na paraan, mga anak. Tiyak kong nauunawaan niyo ito at kung paano natutuhan ang paggalang at pagsunod. Kung naging maayos ang paghubog sa mga naunang taon ng iyong buhay, mauunawaan mo ang kahalagahan ng marapat na paggalang at pagsunod. Dahil sa pagkilala mo sa pamilya bilang hiwaga, halaga at presensya. Sa puntong ito, ating bibigyang pansin ang kahalagahan ng pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Handa na ba kayo, mga anak? Ang mga sumusunod ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsunod at paggalang sa ating kapwa. Una, naipamamalas ang kahalagahan ng buhay. Dahil sa ating pagsunod at paggalang,
ay nagpakikita natin ang isang makabuluhang buhay. Isang buhay na puno ng pagmamahalan na nagbibigay daan upang ang kapwa ay igalang. Ang bawat tao ay marapat na magkaroon ng busilak na puso upang ang paggalang sa kapwa ay maisagawa. Sa makatuwid, ang isang tao nagpapakita ng paggalang sa kanyang kapwa ay may pagpapahalaga sa buhay at naiaangat nito ang halaga ng isang ugnayan o samahan. Pangalawa, napapanatili ang magandang ugnayan tungo sa magandang samahan. Ang paggalang ay isa sa mga dahilan ng pagkakaroon ng magandang samahan dahil ito ang nagsisilbing daan tungo sa isang makabuluhang at may panagunagutang ugnayan. Napapatatag nito ang ugnayan sa kapwa. Matuto kang gumalang sa iba at ikaw din ay igagalang. Payapa ang isang samahan na puno ng respeto sa isa't isa. Hindi may tatanggi ang halaga ng virtud ng paggalang dahil sa kabila ng pagkakaiba ng pananaw, idea, at opinyon ay nakukuha pa rin na tanggapin ng mga ito dahil sa malawak na pagpapahalaga at paggalang. Pangatlo, mga anak, nagkakaroon ng direksyon ang buhay. Ang taong marunong sumunod at gumalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad ay nagkakaroon ng direksyon ang buhay. Ang pagsunod at paggalang kasi sa kanilang mga payo ang magiging gabay upang makapagdesisyon ng tama para sa sarili. Maiiwasan ang pagtahak sa maling landas kung marunong makinig sa mga sinasabi at pinag-uutos nila. Laging isa-isip at isa-puso ang kanilang mga payo upang gawing gabay sa paggawa ng mabuti para sa sarili at sa kapwa. Dadako tayo sa pang-apat, mga anak. Pang-apat na kahalagahan ng pagsunod at paggalang ay ang pagtatagumpay sa buhay. Ang pagsunod at paggalang sa magulang ay mahalaga sapagkat nagiging gabay mo bilang anak ang mga tagubilin, payo at mga paalala nila upang maging maayos at maganda ang magiging buhay sa hinaharap. Tunay nga ang isang batang magalang at masunurin ay kinagigiliwan ng lahat. Tiyak na magtatagumpay sa buhay dahil magiging gabay nito ang mga mayayamang karanasan ng mga magulang at nakatatanda na kanyang binigyan ng pagpapahalaga. Nakakasunod ba kayo, mga anak? Dumako naman tayo sa panlimang kahalagahan ng pagsunod at paggalang. Nakikilala ang halaga ng pamilya. Ang pagkilala sa halaga ng pamilya at mga kasapi nito ay naipakikita sa pagsusumikap na gumawa ng mabuti at umiwas sa paggawa ng masama. May babasahin akong isang liham, mga anak. Makinig kayong mabuti. Mahal kong anak, sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan o nakatapon ng sabaw sa hapag-kainan. Huwag mo sana akong kagagalitan, maramdamin ng isang matanda. Naaawa ko sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko na maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihang bingi. Pakiulit na lang ang sasabihin mo o pakisulat na lang. Pagpasensyahan mo na rin ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo noong bata ka pa? Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko,
Pagtiyagaan mo sana ako at tulungan tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo sana ako kung ako ay nagiging makulit, paulit-ulit at parang sirang plaka. Basta, pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtawanan o pagsawaang pakinggan. Natatandaan mo ba, anak, noong bata ka pa? Kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yung sasabihin. Maghapon kang mangungulit hanggat hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtiyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan mo sana kung madalas ako'y masungit. Dala ng marahil ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang. Inip na ako sa bahay. Maghapon nag-iisa, walang kausap. Alam ko namang busy ka sa trabaho. Subalit, nais kong malaman mo na sabik na ako makakwentuhan ka. Kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo ba, anak, noong bata ka pa? Pinagtiyagaan kong pakinggan ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. Kapag dumating ang sandali na ako ay magkasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawa ang alagaan. Pagpasensyahan mo na sana kung ako man ay maihi o madumi sa higaan. Pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga sandaling ito ng aking buhay. At hindi na naman ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan mo sana ang aking mga kamay at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. Anak, huwag kang mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama at ina. Maraming salamat sa iyo, anak. Nagmamahal, nanay at tatay. Tunay nga mga anak na ang paggalang at pagsunod ay nagsisimula sa tahanan. Ang mga magulang ang unang nagturo atin ito. Kung marunong tayong gumalang at sumunod sa magulang, natitiyak kong may isa sa buhay ninyo ang paggalang at pagsunod, maging sa mga nakatatanda at may otoridad. Dahil sa ilalim ng pagpapahalaga sa pagsunod at paggalang bilang anak, nakikilala ang halaga ng pamilya. Mahalaga na maisabuhay ang pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Ang pagrespeto o paggalang sa kapwa ay nagsisimula sa pagtanggap. Kapag ang tao ay nagbibigay ng respeto, mas malaki ang oportunidad na ikaw ay igagalang din ng ibang tao. Ito ay gawaing nakapagpapataas ng moralidad ng isang tao. Isa ito sa mga dapat taglayin ng bawat individual upang mapanatili ang pagkakaunawaan. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin sa araw na ito. Una, ang pagpapakita ng pagsunod at paggalang ay daan upang tungo sa isang makabuluhan at mapanagutang ugnayan. Nakapagtitibay ng samahan sa kapwa ang pagsasabuhay ng paggalang. Magiging maayos, panatag ang ugnayan kung ang bawat isa ay nagpapakita ng paggalang. Pangalawa, mga anak, ang pagsunod at paggalang ay magiging gabay sa pagtatagumpay sa buhay. Pangatlo, ang batang marunong sumunod at gumalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad ay nagkakaroon ng direksyon ng buhay sapagkat sinusunod niya ang mga payo at tagubilin sa kanya. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako'y masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak.
hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Isusulat lamang ninyo ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Handa na ba kayo mga anak? Para sa unang bilang, sinisiguro ng pamilya Perez na naituturo nila sa kanilang mga anak ang kahalagahan ng paggalang. Sinisiguro ng pamilya Perez na naituturo nila sa kanilang mga anak ang kahalagahan ng paggalang. Ang tamang sagot ay tama. Pangalawang bilang, hindi nakakalimutan ni Jenny ang pagmamano sa mga nakatatanda. Hindi nakakalimutan ni Jenny ang pagmamano sa mga nakatatanda. Ang sagot ay tama. Mahusay mga anak. Pangatlong bilang, isinasabuhay ni Michael ang mga pangaral ng kanyang mga magulang tungkol sa paggalang at pagsunod. Isinasabuhay ni Michael ang mga pangaral ng kanyang mga magulang tungkol sa paggalang at pagsunod. Ang sagot ay tama. Mahusay mga anak. Mahalagang isabuhay ay tinuturong aral ng mga magulang sa paggalang at pagsunod upang maging matatag ang iyong pakikipagkapwa. Dadako tayo sa pang-apat. Pang-apat na bilang, pinipili lamang ni Peter ang mga taong kanyang iginagalang. Pinipili lamang ni Peter ang mga taong kanyang iginagalang. Ang sagot ay mali. Panlimang bilang, isinasa puso ni Ryan ang pagsunod at paggalang dahil alam niyang nakatutulong ito upang magkaroon ng tamang direksyon sa buhay. Isinasa puso ni Ryan ang pagsunod at paggalang dahil alam niyang nakatutulong ito upang magkaroon ng tamang direksyon sa buhay. Ang sagot ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak ko nakuha ninyong lahat ng tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Elvira Bungay Perez. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYNE
DYRB 540. Cebu, DYRL 1035. Bacolod, DYRL 1134. Dumaguete, DXCO 1044. Cagayan de Oro, DXGS 765. General Santos, DXOC 1494. Osamis, DXOW 981. Davao at Radio Pilipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Pilipino. Radio Pilipino. Sa inalabas na resulta ng Professional Regulation Commission kamakailan, nag-top 2 si Engineer Romel Gonzalez Gadia sa kakatapos lang na April 2023 Electronics Engineer Licensure Examination. Nagmula sa Tarlac State University si Gadia, kung saan ito ay nagtapos bilang cum laude taong 2022. Nakakuha ito ng 88.50% rating. Nakapagtala ang TSU ng 18.75% passing rate para sa mga first-time takers ng ECE board, habang ang institutional passing rate ay 21.74%. Samantala, nakakuha ang universidad ng 57.14% para sa first-time taker passing rate at 60% institutional passing rate para sa electronics technician licensure exam. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Sa Victoria, Tarlac, natanggap na kamakailan ng mga senior citizen ng bayan ang kanilang unang social pension para sa taong 2023. Ang social pension na kanilang natanggap ay ayon sa Expanded Senior Citizens Act of 2010 o RA 9994 na may layunin na matulungan at may saayos ang pamumuhay ng mga senior citizen. Ginanap ang payout sa magkakaibang lugar sa bayan, sa Barangay Kalibungan Covered Court, JVY Covered Court, Barangay San Vicente Covered Court at Balayang Covered Court. Pinangunahan ng Municipal Social Welfare Development Office ng bayan ang nasabing payout. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. 1 FM. Your only one FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, and is also live via FB page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Teacher Jeneline Galabia Arcadio of Balayang High School, your teacher broadcaster for Science Grade 8, broadcasting live here at Victoria, Tarlac. The weather is inviting and this is perfect for learning. How are you, dear learners? I hope that you are all doing good. I am grateful that you are here with me today and willing to learn new things. Before we start our today's discussion, make sure that you have a copy of your module, Periodic Table of Elements, and Learning Activity Sheet in Science Grade 8. So let's begin. Our today's discussion is a continuation of our lesson last Monday about the development of the periodic table of elements. Can you still remember the scientists who contributed to the development of the periodic table of elements? Okay, so let's see if you still remember them. Are you guys ready? That's great. All you need to do is to unscramble the underlined words in each sentence for you to get the correct answer. Again, all you need to do is to unscramble the underlined words in each sentence for you to get the correct answer. Is that clear? All right. For number 1, we have LEYSEOM, computed the atomic number of the elements and developed the modern periodic law. Again, for number 1, we have LEYSEOM, computed the atomic number of the elements and developed the modern periodic law. You have 5 seconds to answer. Okay, so what is your answer? Very good. The answer is muesli. For number 2, we have ANDSENWL, proposed the law of octaves. For number 2, ANDSENWL, proposed the law of octaves. All right, the answer is Newlands. And number 3, we have NERDOBEIER, formed the triads of elements. Number 3, we have NERDOBEIER, form the triads of elements. Awesome! The scrambled word is Liberiner. And lastly, for number 4, we have ELEEVNMED, studied the chemical properties and atomic weights of elements. Number 4, we have ELEEVNMED, studied the chemical properties and atomic weights of elements. If your answer is Mendeleev, then you are correct. Good job, grade 8. I am happy that you have learned from our previous discussion. And before we proceed to our discussion, let me share you first our learning objectives for today. After today's discussion, you are expected to: number 1, name the groups of or families in the periodic table of elements. Number 2, identify and describe the trends in the periodic table. Class, I have prepared an activity for us to check your prior knowledge about our topic today. All you need to do is to arrange the jumbled words for you to get the correct answer. I repeat, all you need to do is to arrange the jumbled words for you to get the correct answer. Are you ready? Okay, for number 1, we have energy ionization lowest. Again, energy ionization lowest. What is your answer? You are right. The answer is lowest ionization energy. How about this one? Number 2, electron affinity greatest. Again, electron affinity greatest. Very good. The answer is greatest electron affinity. And for number 3, we have atomic largest radius.
Again, the scrambled words are atomic largest radius. So what's your answer? Alright, the answer is largest atomic radius. And for number 4, the words are metallic property highest. Again, it's metallic property highest. Okay, so what is your answer? Good job! The answer is highest metallic property. And lastly, for number 5, the words are electron lowest affinity. Again, the words are electron lowest affinity. And the answer is great! It's lowest electron affinity. Alright, class, are you familiar with those words? Did you encounter those words before? Very good. Those are what we call the periodic trends, which we are going to talk about for this session. Okay? Class, can you still remember how Mosley arranged the elements in the periodic table? Very good. Mosley arranged the elements according to increasing atomic number, and elements with similar properties were put into the same column. You know, class, the periodic table is a super organized collection containing information about each element placed in rows and columns. Do you have any idea how many columns are there in the periodic table? Very good. There are 18 numbered columns in the table, and that is what we call groups or families. Remember that elements in the same column have similar chemical and physical properties, and the 7 horizontal rows are called periods, which are numbered consecutively from 1 to 7. In other words, horizontal rows are called periods, and the vertical columns are called groups. Is that clear? Alright. Now, let's talk about the different names of groups or families in the periodic table by playing the game Let's Name It. All you must do is to guess the missing letter or letters for you to get the correct names of each group or family in the periodic table. Again, all you must do is to guess the missing letter or letters for you to get the correct names of each group or family in the periodic table. Are you ready? Okay, for group 1, we have L blank. We have blank L blank A blank IME. T blank blank. Again, we have blank L blank A blank IME T blank blank. So what is your answer? Very good, class. Group 1 is named as the alkali metal. How about the group 2? We have blank L K A blank I blank blank earth metal. Again, we have blank L K A blank I blank blank earth metal. The answer here is alkaline earth metal. Alright. Next is the group 17. So we have H blank blank O blank EN blank. We have H blank blank O blank EN blank. Nice! The answer here is halogens. And for group 18, we have blank O blank PL blank G blank S blank blank. For group 18, we have blank O blank PL blank G blank S blank blank. So what is your answer? Correct. Group 18 is called as the noble gases. Alright. Class, did you know that group 3 to group 12 constitutes one block, wherein elements in this block are referred as the transition metals? Group 13 to 16 are named based on the first element found in their families. Thus, group 13 is called the boron group, group 14 as the carbon group, 15 as nitrogen group, and 16 as the chalcogens. The lanthanides and actinides are special series of elements but are also part of the transition block and called as the inner transition elements.
This arrangement allows us to study systematically the way properties vary the elements' position in the table. Similarities and differences among the elements are easier to understand and remember. But did you know that elements follow a trend as they move from left to right across a period or from top to bottom along a group? Yes, and this is known as periodic trend. Periodic trends are specific patterns of chemical elements that are revealed in the periodic table of elements. Do you have any idea what are those trends? Yes, you are correct. The first trend is the trend in the atomic radius or size of the elements. Scientists use the distance between two nuclei to determine the size of an atom and notice that the elements decrease in size across a period and increase from top to bottom down a group. Class, do you know the reason why the elements decrease in size across a period? Exactly. This is because moving from left to right has an increasing trend both in the number of protons and in the number of electrons. This increase causes these two particles to become bound more tightly because of their opposite charges, thus decreasing the radius of the atom. And in contrast, from top to bottom down a group, the trend increases. Class, what do you think is the reason why the trend increases from top to bottom down a group? That's right, the atom becomes bigger because more electrons are added to the outside of the nucleus, thus increasing the overall radius of the atom. Let's look at the example. Which among these elements in alkali metal group has the largest atomic radius? Very good, it's the francium. Again, what happens to the atomic radius as you go down a column or group? Very good, the atomic radius increases. How about as you go across a period? That is from left to right. Alright, the atomic radius decreases. Did you understand? Great! Another trend is the ionization energy. Class, when we say ionization energy, it is the energy required to remove an electron from a neutral atom in its gaseous state. This electron is usually located farthest away from the nucleus. And the general trend is that ionization energy increases from left to right across a period. Do you know the reason why? You are correct, because it takes more energy to remove an electron when they are crowded together. How about from top to bottom down a group? What is the trend? Very good, the trend decreases from top to bottom down a group because it is easier to remove an electron farthest away from the nucleus since their opposite attraction is the least at that distance. Now, let's move on to the next trend, which is the electron affinity. Electron affinity is the ability of the atom to accept an electron. Again, electron affinity is the ability of the atom to accept an electron. The general trend is that electron affinity increases from left to right across a period. And what do you think is the reason why? Correct. Electron affinity increases from left to right across a period because as the atomic radius becomes smaller, the nucleus attracts electrons more strongly since they become closer. Conversely, the electron affinity decreases from top to bottom down a group as the atomic radius or size increases. Note class, the larger the atomic radius, the farther the electron is from the positive nucleus, therefore, the nucleus attracts fewer electrons.
And for the next trend, we have electronegativity. And what does electronegativity mean? That's right. Electronegativity is the ability of the atom to attract and bind electrons. This trend behaves like the electron affinity, except for the fact that in electronegativity, electrons are used for bonding with other instead of merely accepting an electron. The trend is generally the same. As you go down a group, electronegativity decreases, while as you go across a period, electronegativity increases. And the next trend is the metallic property, which shows how reactive metals are to chemical change. The general trend is that metallic property increases from left to across a period, and it increases from top to bottom across a group. Do you know the reason why? You are right. Metallic property increases from left to right across a period because elements tend to become more metallic as they move across a period. And the greater the metallic property of the metal is, the more reactive it becomes. How about for non-metallic property? What do you think is the trend? Alright, opposite trend is observed because it increases from left to right across a period and it decreases from top to bottom down a group. Why do you think so? This is pretty obvious because the nonmetals are located to the right of the periodic table of elements, and in that manner, the reactivity of nonmetals consequently increases from left to right, while it decreases from top to bottom. Okay, do you have any question or clarification, class, regarding the different trends in the periodic table? Can you identify again the different trends? Very good. The different trends in the periodic table are the trend in atomic radius, ionization energy, electron affinity, electronegativity, and the trend in metallic property. Again, the different trends in the periodic table are the trend in atomic radius, ionization energy, electron affinity, electronegativity, and the trend in metallic property. Good job, grade 8! I am happy that you understood our lesson today. With that, kindly give yourself a very good clap. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Very good, very good, very good. And if you don't have any question, kindly get your pen and paper. And for those who are watching, you can just type your answers in the comment section in the FB Live. Okay? Are you ready? So here's the direction. Use the concept map to describe the trend, whether it is decreasing or increasing from left to right across the period and from top to bottom down a group. Again, use the concept map to describe the trend, whether it is decreasing or increasing from left to right across the period and from top to bottom down a group. So you have 30 seconds to answer.
So let's check your answers. The trend in atomic radius from left to right across a period is decreasing. In ionization energy, it is increasing. How about in electron affinity? It is increasing. And electronegativity is also increasing. And lastly, for the metallic property, it's increasing. Again, the trend in atomic radius from left to right across a period is decreasing. Ionization energy is increasing. Electron affinity is increasing. Electronegativity is increasing. And metallic property is also increasing. Now, let's see the trend in atomic radius from top to bottom down a group. Okay? The atomic radius is increasing. Ionization energy is decreasing. Electron affinity is decreasing. Electronegativity is decreasing. And metallic property is also decreasing. Again, the trend in atomic radius from top to bottom down a group is increasing. Ionization energy is decreasing. Electron affinity is decreasing. Electronegativity is decreasing. And metallic property is also decreasing. Alright. Did you get all the correct answers? Then you did a great job, grade 8. I am happy that you learned from our discussion today. But in case you are confused or there are things that are not clear, feel free to send me your questions via messenger or send me a message at 0999-468-9184. Again, feel free to send me your questions via messenger or send me a message at 0999-468-9184. Or you can also ask your respective science teacher. Keep on tuning to our radio station, DCTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. Again, I am Teacher Janeline Dalapio Arcadio, your teacher broadcaster for Science Grade 8. You know, class, like the atom, you can also attract positive and negative charges or vibes. But remember, you as a person have the ability to choose whether you will attract negative or positive vibes. Just like what Ellen DeGeneres said, it makes a big difference in your life when you stay positive. See you next time! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang, kapinoy, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kaakibat ng patuloy na suporta ng Department of Trade and Industry Tarlac sa mga negosyo center sa bawat bayan sa probinsya ng Tarlac, kamakailan isinagawa ang isang seminar
tungkol sa basic photography para sa social media marketing at product development seminar sa Victoria, Tarlac. Ayon kay DTI-OIC Provincial Director Zaide Garibay, ang aktibidad ay may layunin na i-improve ang market ng mga produkto ng mga local manufacturer sa pamamagitan ng pag-enhance ng kanilang packaging at labels. Tinalakay dito kung ano ang elements ng isang magandang litrato at iba't ibang mga techniques sa photography. Nagkaroon din ng one-on-one product development consultation ang mga participants. 17 na entrepreneurs mula sa bayan ang lumahok sa aktibidad. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Sa Bamban, Tarlac, nakatanggap kumakailan ang 17 na magsasaka mula sa iba't ibang farmers association sa bayan ng kagamitang pang-agrikultura. Nakatanggap ang mga ito ng 142 vegetable seedlings at 42 farmers tools mula sa Basis Conversion and Development Authority o BCDA. Pinasalamatan naman ni Bamban Mayor Alice Go si BCDA President and CEO Eileen Sosa para sa tulong at suporta nito sa bayan. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Padapada, Santa Ignacia, Tarlac. I am Catherine I. Bravo, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. Hello, Grade 8 learners! Join me for another 25 minutes discussion in Mathematics 8. I guess you are now ready to listen and learn for today's lesson as we discuss perpendicular bisector. Kindly prepare your Math 8 learning materials and learning activity sheets. Find your most comfortable place and be at your best. Last Monday, Teacher Joshua Evaristo discussed about isosceles triangle theorem. The theorem states that if two sides of a triangle are congruent, then the angles opposite these two sides are congruent. In the figure, triangle DEF is an isosceles triangle. If side DE is congruent to side EF, then angle D is congruent to angle F. Angle D and angle F are called base angles. Let us check if you can still remember your previous lesson by answering the following questions. Write your answers in your mathematics notebook or type it on the comment section here on RTV Tarlac Channel 26. Are you ready, learners? Alright, here's our first question. In the figure, triangle ABC is an isosceles triangle where angle B is congruent to angle C. What are the two congruent segments? Again, in the figure, triangle ABC is an isosceles triangle where angle B is congruent to angle C. What are the two congruent segments? You have 5 seconds to answer. Go! Correct! The answer is segment AB and segment AC. Let's proceed to question number 2. The given figure is triangle XYZ. Based on the information, angle X is congruent to angle Z, and the measure of side XY is 25 units. What is the length of side ZY? I'll repeat. The given figure is triangle XYZ. Based on the information, angle X is congruent to angle Z, and the measure of side XY is 25 units. What is the length of side ZY? Your 5 seconds starts now. The correct answer is also 25 units. Very good! Side XY and side ZY are called the legs of the triangle, and these two sides are the congruent sides. Are you ready for the next question? Alright, here is question number 3. Triangle YOU is an isosceles triangle where side YO is congruent to side UO. If the measure of angle Y is 56 degrees, what is the measure of angle O? Again, triangle YOU is an isosceles triangle where side YO is congruent to side UO. If the measure of angle Y is 56 degrees, what is the measure of angle O? You have 5 seconds to answer. Based on the figure given, angle O is the vertex angle of the triangle. So to solve the problem, let us first equate sum of angle Y and angle O and angle U to 180 degrees. As you can see in the figure, angle U and angle Y are the base angles. Therefore, angle Y is congruent to angle U. Substitute the values of angle Y and angle U to 56 degrees. 56 degrees plus 56 degrees equals 112 degrees. By addition property of equality, add negative 112 to both sides of the equation. That is, angle O is equal to 180 degrees minus 112 degrees. The correct answer is 68 degrees. Good job!
Were you able to get all the answers correctly? That's great! Well done, learners! With all this, I know you are now ready for our lesson today. At this point, we will now discuss perpendicular bisector. At the end of this session, you are expected to apply triangle congruence to construct perpendicular lines. Let us first unlock the terms perpendicular and bisector. When we say perpendicular, it means two line segments, rays, lines, or any combination of those that meet at right angles. While a bisector is an object, a line, a ray, or line segment that cuts another object into two equal parts. It could be an angle or a line segment. When the two terms are combined, it is called perpendicular bisector. Perpendicular bisector of a segment is a line, ray segment, or plane that is perpendicular to the segment at its midpoint. Look at this example. In triangle RST, segment MP is a perpendicular bisector of segment ST. Point M is a midpoint of segment ST. Segment SM is congruent to segment MP. Thus, segment SM plus segment MP is congruent to segment ST. Is that clear to you? Alright, let us continue the discussion. We will now proceed to the perpendicular bisector theorem and its converse. Perpendicular bisector theorem states that if a point is on the perpendicular bisector of a segment, then it is equidistant from the endpoint of a segment. So to illustrate this, if line PM is perpendicular to segment AB and segment MA is congruent to segment MB, then segment PA is congruent to segment PB. To further understand, let us now prove the theorem. These are the given. Line PM is perpendicular to segment AB. Segment MA is congruent to segment MB. Prove that segment PA is congruent to segment PB. So we will be using the two-column proof. First column for the statement and the second column for the reason. First statement is segment MA congruent to segment MB. The reason is given. For statement 2, we write the other given, which is line PM perpendicular to segment AB. The third statement is a follow-up statement of number 2, where angle PMA and angle PMB are right angles. The reason is definition of perpendicularity. From this statement, what can you conclude? Correct! Angle PMA is congruent to angle PMB because all right angles are congruent. Next, we have segment PM is congruent to segment PM. What do you think is the reason? Great! That is reflexive property. Based on the information and hatch marks, we can now say that triangle PAM is congruent to triangle PBM by side angle side or SAS postulate. What do you think will be the next statement? Alright, segment PA is congruent to segment PB by CPCTC or corresponding parts of congruent triangles are congruent. Moving on to the converse of perpendicular bisector theorem, this states that if a point is equidistant from the endpoints of a segment, then it is on the perpendicular bisector of the segment. Let's have the illustration of the theorem. If segment PA is congruent to segment PB, then line PD is perpendicular to segment AB, and segment DA is congruent to segment DB. To prove the converse of perpendicular bisector theorem, we will still use the two-column proof.
Let us refer to the given information. Segment PA is congruent to segment PB. Prove that point E lies on the perpendicular bisector of segment AB. So as you can see in the given, we only have one triangle, which is triangle APB. We need two triangles to compare and to prove congruent. And so, for the first statement, let point D be the midpoint of segment AB. The reason is, every segment has exactly one midpoint. As a follow-up statement, since point D is the midpoint of segment AD and segment DB, we can say that these two segments are congruent because of the definition of midpoint. For statement 3, connect the 2 points and draw line PD. The reason for this is the line postulate, which states that 2 points determine a line. As you can see, we already have two triangles to prove congruent. Let us continue. Based on statement 3, what do you think will be the next statement? Correct! Segment PD is congruent to segment PD. The reason is reflexive property. Let us proceed to statement number 5. Segment PA is congruent to segment PB. The reason is given. We have already proven three sides congruent for both triangles. Therefore, triangle PDA is congruent to triangle PDB by side, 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 or SSS postulate. What do you think is the next statement? Alright, for statement 7, angle PDA is congruent to angle PDB by CPC-DC. I hope that you can still follow and understand the discussion. Let us continue. For statement 8, angle PDA and angle PDB form a linear pair. The reason is definition of linear pair. Linear pair is a pair of adjacent angles formed by two intersecting lines. Based on statement number 8, we can now say that angle PDA and angle PDB are supplementary because of linear pair postulate. That is, if two angles form a linear pair, then they are supplementary. For statement number 10, angle PDA and angle PDB are right angles. The reason? If two angles are both congruent and supplementary, then each is a right angle. And for the last statement, since angle PDA and angle PDB are right angles, we can say that line PD is the perpendicular bisector of segment AB because of the definition of perpendicular bisector. And that is the end of proof. Alright, grade 8 learners, let us now apply the theorems by answering some examples. Here we go. For example number 1, given that line MP perpendicular to segment NO and the measure of segment MO is 25 centimeters, find the measure of segment MN. Correct. By applying the perpendicular bisector theorem, if line MP is perpendicular to segment NO, then segment MO is congruent to segment MN. If the measure of segment MO is 25 centimeters, then the measure of segment MN is also 25 centimeters. Moving on to the second example, line UW is perpendicular to segment PV. Segment PU is congruent to segment VU by perpendicular bisector theorem. If the measure of segment PU is 3x plus 9 and the measure of segment VU is 7x minus 17, find the measure of segment PU. To answer the problem, let us first solve for the value of x. Segment PU is congruent to segment VU. Substituting the given,
segment TU is 3x plus 9 equal to segment VU, which is 7x minus 17. Combining similar terms and applying addition property of equality, that is, 9 plus 17 equals 7x minus 3x. Next, we have 9 plus 17 is 26 and 7x minus 3x is 4x. Divide both sides by 4. X now is equal to 6.5. Solving for the measure of side EU, substitute x to the given measure, which is 3x plus 9. That is 3 times the value of x, which is 6.5 plus 9. Segment EU is equal to 19.5 plus 9. Therefore, segment EU is 28.5 units. For the third example, given that segment MH is 25 centimeters, segment MA is equal to 10 centimeters, and segment HA is also 10 centimeters, which theorem would you use to find segment PH? Very good! The answer is the converse of perpendicular bisector theorem. Why? Because the measure of segment MA is equal to the measure of segment HA, and line AT is perpendicular to segment MH. Let's have example number 4. Given that line AI is perpendicular to segment XI, if segment XI measures 2x plus 8 units and segment SI measures 12 units, what is the value of x? The answer is 2. Correct. Solve for it, we will be using the converse of perpendicular bisector theorem. That is, segment XI is congruent to segment SI. Substitute segment XI to 2x plus 8 equal to 12, which is the value of segment SI. By addition property, add negative 8 to both sides of the equation, leading to 2x equals 4. Dividing both sides by 2, the answer is 2. Did you get it correctly? Okay, great job learners! Let us now have a recap on the theorem that has been discussed. First, we have perpendicular bisector theorem. It states that if a point is on perpendicular bisector of a segment, then it is equidistant from the endpoint of the segment. That is, if line PM is perpendicular to segment AB and segment MA is congruent to segment MB, then segment PA is congruent to segment PB. Next is the converse of perpendicular bisector theorem, which states that if a point is equidistant from the endpoints of a segment, then it is on the perpendicular bisector of the segment. So in the given example, if segment PA is congruent to segment PB, then line PD is perpendicular to segment AB, and segment PA is congruent to segment PB. Before we proceed with our activity, don't you wonder how perpendicular bisector theorem is applied in real life? Let's look at the given pictures. The pictures show radio towers with guide wires. The wires are connected to the tower and to the ground, each with the same measures. Its purpose is to support the tower over high winds. What do you think will happen if the wires differ in measure? It is one of the best representations of perpendicular bisector theorem, wherein the tower represents the perpendicular bisector while the wires are the congruent segments. Our dear learners, have you noticed that we are also represented by the tower or the perpendicular bisector? The wires represent our responsibilities in school, works, families, and others. Since the wires are congruent, this means that our responsibilities should be treated balanced and handled fairly. To check if you understand the lesson, let's answer the guessing game.
You are going to identify what is asked in each problem. You may write your answer in your mathematics notebook, or you may type your answers in the comment section here in our Facebook Live. You are given 10 seconds to answer each item. Are you ready, learners? Okay, let's get it started. Let's start with item number 1. It is a line, ray, segment, or plane that is perpendicular to the segment at its midpoint. Again, it is a line, ray, segment, or plane that is perpendicular to the segment at its midpoint. You have 10 seconds to answer. Go! If your answer is perpendicular bisector, then you are correct. Good job! Let us proceed to item number 2. The perpendicular bisector theorem states that if a point is on the perpendicular bisector of a segment, then it is blank. Again, the perpendicular bisector theorem states that if a point is on the perpendicular bisector of a segment, then it is blank. Your 10 seconds starts now. The correct answer is perpendicular to the segment. Moving on to item 3. If line YM is perpendicular bisector of segment XZ, which two segments are congruent? I'll repeat. If line YM is a perpendicular bisector of segment XZ, which two segments are congruent? Again, you have 10 seconds to answer. Go! You got it right, learners! The answer is segment XY and segment ZY. For item number 4, line ME is a perpendicular bisector of segment NO. So the measure of segment NO is equal to the measure of segment OP. Angle MPN and angle MPO are right angles. Find the measure of segment MN. Again, line MP is a perpendicular bisector of segment NO. So the measure of segment NO is equal to the measure of segment OP. Angle MPN and angle MPO are right angles. Find the measure of segment MN. Your 10 seconds starts now. Very good. The answer is 7 centimeters since segment MO is congruent to segment MN. And for the last item, if line MP perpendicular to segment NO, then segment MN is congruent to segment MO. The measure of segment MN is 2x minus 3 and the measure of segment MO is 5. Applying the perpendicular bisector theorem, solve for the value of x. Again, the measure of segment MN is 2x minus 3 and the measure of segment MO is 5. Applying the perpendicular bisector theorem, solve for the value of x. Your timer starts now. Solve for the value of x, we need to substitute the measure of segment MN equal to the measure of segment MO. That is 2x minus 3 equals 5. And by addition property, add 3 both sides of the equation leading to 2x equals 5 plus 3, and 5 plus 3 is 8. Then we have 2x is equal to 8. Divide both sides by 2, therefore the answer is 4. Good job! Did you get all the answers correctly? Congratulations, learners! You are now ready to answer the drill in your learning activity sheet on pages 23 to 24, drill number 2. I hope you learned a lot today.
Again, I am Catherine I. Bravo, your Mathematics 8 anchor teacher, together with our scriptwriter, Maria Corazon and Tolentino. Until next time, keep safe and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang, kapinoy, kabahagi mo Radyo Pilipino. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Live mula rito sa Concepcion, Tarlac. Sa pamamagitan ng remote live broadcast, ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa
DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ko inyong kapantas, teacher broadcaster, Ginoong Carlo M. Gutierrez ng Binig na Aquino National High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Nagagalak akong makatama kayo ngayong hapon. Naway nasa maayos at ikas na kalagayan kayo. Tayo magsasama sa ating aralin ngayong hapon. Kaya naman, tayo ay gumising at sumama sa ating gawing talakayan. Kung may katanungan, maaari niyong i-type sa comment section ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cell number na 0915-378-4238. Uulitin ko, 0915-378-4238. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Mga kapantas, bago tayo tuluyang tumungo sa ating aralin, narito ang mga alala o tagubilin upang higit na magkabisa ang ating talay na tiyaking nila na tiyan at nakakain na ng minindal. Ikalawa, kayo ay may hawak na ballpen at sagotang papel dahil mamaya ay magsusulat kayo ng mahalagang detalye tungkol sa ating pag-aaralan. Ikatlo, tiyaking kayo ay nasa komportabling lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Ikaapat, maging alerto at interesado sa pakikinig, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. At ikalima, sa mga nakikinig sa radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Handa na ba kayong tumuklas ng bagong aralin? Mabuti! Ngayon ating simulan ang ating makabuluhang talakayan. Batid pa ba ninyo ang inyong tinalakay na paksa kasama si Mama Angelica? Tama! Ito ay ang pagtalakay sa suring pelikula. Ang suring pelikula ay ang analysis o reaksyon at pagpapahayag ng opinyon ng isang tao o grupo sa espesipikong pelikula. Bukod sa definisyon, tinalakay rin ninyo ang mga elementong dapat isaalang-alang sa pagsusuri ng isang pelikula. Nariyan ang kwento, tema, pamagat, tauhan, dialogo, sinematografiya, at aspektong teknikal. Kabilang dito ang paglalapat ng tunog sa pelikula, pagpapalit ng eksena, special effects, at editing. Sa mga kaantabay sa ating Facebook page, maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating chat box. At sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, ihanda ang inyong moderno at ulat at ating sagutin ang isang gawain bilang pagkakaon sa inyong natutuhan sa katang halinan. Balik natin. Narito ang tanong. Pili tamang sagot mula sa mga tanong na hango sa pag-review ng isang pelikula. Isulat ang wastong sagot sa iyong sagotang papel. Para sa unang tanong, ito ang paksa ng pelikula, ang diwa, kaisipan at pinakapuso ng pelikula. Ano kaya ito mga kapantas? Ito ba A, kwento, B, pamagat, C, cinematography, o D, tema? Ang sagot mo ba ay ng D? Kung ganoon, magaling. Ikalawang tanong, ang mga karakter na gumaganap at nagbibigay buhay sa kwento ng pelikula. Ito ay A, pamagat, B, kwento, C, tauhan, o D, cinematografiya. Ano ang iyong sagot mga kapantas? Kung ang sagot ninyo ay C, binabati ko kayo sapagkat yan nga ang tamang sagot. Ikatlong tanong, ang mga linyang binabanggit ng mga tauhan sa kwento. Ito ba'y A, tema, B, dialogo, C, cinematografiya, o D, pamagat? Ang sagot mo ba kapantas ay letrang B? Kung ganoon, mahusay, tama ang iyong sagot. Ika-4 na tanong, ito ay ang matapat na paglalarawan sa buhay ng pelikula. Ito ba'y A, pamagat, B, tema, C, cinematografiya, o D, tauhan? Ang tamang sagot sa ika-4 na bilang ay
C. Ikalimang tanong. Ito ang naghahatid ng pinakabensahe ng pelikula. Nagsisilbi rin itong panghatak sa pelikula. Ito ba'y A. Pamagat, B. Tema, C. Sinematografiya, o D. Tauhan? At sa ikalimang tanong, ang tamang sagot ay letrang A. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot? Kung ganoon, magaling. Tiyak nga kung handa na kayo sa ating bagong aralin. Dumako tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ang kahusayang gramatikal na may tamang bantas, baybay, magkakaugnay na pangusap o talata sa pagsulat ng isang suring pelikula. Bilang panimula, alam ba ninyo mga kapantas, upang higit na maging epektibo ang pagsusuri sa isang pelikula, kailangang isaalang-alang ang pagkakaugnay ng mga salita. Tara at samahan ninyo akong linangin ang inyong kahusayang gramatikal. Simulan natin ito sa mga bantas upang makapagsulat ng tamang baybay sa pagsusuri. Nariyan ang tuldok, tandang paramdam, tandang pananong, gitling, kuwik, tutuldok, o kolon. Nariyan din ang gitling o gatlang at panibig. Bukod sa bantas, natuldok, tandang pananong at tandang padamdam na inilalagay sa ulihan ng pangusap, ay may iba pang bantas na kailangang matutuhan dahil sa mahalagang gamit ng mga ito. Ito ay mahalaga para sa malinaw na pagpapahayag. Ginagamit ang mga ito sa paghiwa-hiwalay ng mga pangusap, parirala, at salita sa nasabing layunin. Simulan natin sa wastong gamit ng gitling. Ayon ito, Orthography ng Bansa, Konsulikang Filipino, Edisyon 2014. Narito ang unang wastong gamit ng gitling sa inuulit na salita. Halimbawa, ano-ano, ilan-ilan, iba-iba. Susunod, kung mahigit sa 2 pantig ang salita, ang unang 2 pantig lamang ang inuulit. Halimbawa, suntok-suntukin, suri-suriin. Susunod, inuulit ang buong unang pantig kung pantig lamang ang salita. Ngunit hindi inuulit ang panghuling katinig, ang ikalawang pantig kapag mahigit 2 pantig ang salita. Halimbawa, balik-balik, uwasak-uwasak, bula-bulagsak. Susunod, ngunit kung may unlapi, isinasama ito sa unang bahaging inuulit. Halimbawa, pabalik-balik, nagkawasak-wasak, pabula-bulasak. Ikalawa, sa paghihiwalay ng katinig at patinig. Paghiwalayin ang pantig na nagtatapos sa katinig at ang sumusunod na pantig na nagsisimula sa patinig. Halimbawa, mag-aral, mag-isa, mag-asawa. Ikatlo, sa bagong tambalan. Ginagamit ang ding sa mga bagong tambalang salita. Halimbawa, lipat bahay, bigyang buhay, o bigyang bansin. Ngayon naman mga kapantas ay dumako tayo sa wastong gamit ng kuwit. Ginagamit ang kuwit, una, sa pagsulat ng kumpletong address upang paghiwa-hiwalayin ang pangalan ng gusali, kalye, bayan, lungsod, lalawigan o bansa. Halimbawa, Watson Building, 1610, GP, Laurel Street, San Miguel, Maynila. Susunod, sa dulo ng baging pambungat sa liham pagkaibigan at ng ating wakas ng isang ating hatong generos ng ating wakas, matapat sumasa inyo. Susunod, sa paghiwalay ng mga salita, parirala at iba pang sa serye o sa isang pangungusap. Bibigyang pansin ng kanyang administrasyon ang pabahay, edukasyon, pagkain at seguridad ng bansa. Bukod yan, ginagamit ang kuwit sa pagsulat ng kumpletong petsa sa pagitan ng araw at taon. Halimbawa, Mayo 11, 1998. Susunod,
sa pagsulat ng buong pangalan kapag nauuna ang apelyido sa pangalan. Halimbawa, Cruz Juancho. Susunod, sa pagitan ng mga sugnay sa isang pangungusap. Halimbawa, gawa rin dito sa Pilipinas, aywan ko kung napansin mo ang mga damit na binili mo sa Amerika. Susunod naman, kapantas, ang wastong gamitin tuldok with o semicolon. Ginagamit ang tuldok with semicolon sa pagitan ng malalayang sugnay ng mahabang tambalang pangusap na walang pangatnig na ginagamit. Halimbawa, sa pag-upo sa katungkulan ng bagong Pangulo upang unang inaasam ng karaniwang mamamayan ang pag-angat ng kabuhayan ng bansa. Ito'y ayon sa pangakong bintiwan niya noong panahon ng pangangampanya. Trabaho para sa masa at kontra pagtaas ng presyo. Tiyak na hihintayin at aasahan ng publiko ang pangakong ito. Sunod naman nating talakayin mga kapantas ang wastong gamit ng tutuldok o kolon. Ginagamit ang tutuldok o kolon, una, sa ulihan ng bating pambungad ng formal na liham. Halimbawa, mahal na punong komisyoner, mahal na senador de la Cruz. Ikalawa, sa pagsulat ng oras o sa pagitan ng oras at minuto. Halimbawa, 7 ng gabi, 6:20 ng umaga. Ikatlo, upang paghiwalayin ang lugar na pinaglathalaan at ang tagapaglathala o publisista sa isang entity ng mga sanggunian. Quest City, Freedom House Incorporation, 2011. Susunod, sa pagbibigay ng halimbawa o paglalahad ng item sa isang serye. Halimbawa, mga dumalo, punong komisyoner, director 4, mga pang ng Sanjay at mga pang unit. Upang ipakita ang bilang ng talata at bersikulo sa isang sipi sa Biblia. Halimbawa, 1 chapter 3 verse 16. Unang Samuel chapter 16 verse 7. Mga kapantas, narito naman ang wastong gamit ng gatlang. Ginagamit ang gatlang upang ipakita ang sakop na bilang, petsa o oras. Halimbawa, 1991 hanggang 1998. O kaya naman, printed 5 hanggang 9. Susunod, upang ipakita na wala pang tiyak na petsa hanggang kailan o di alam kung kailan nagsimula. Halimbawa, 1930 simula at hindi alam kung kailan matatapos o kaya naman nagtapos ng 1998, hindi alam kung kailan nagsimula. Mga kapantas, narito naman ang wastong gamit ng panipi. Ginagamit ang panipi, una, upang kulungin ang tuwirang sinasabi ng nagsasalita. Halimbawa, magparaya, isipin mo na lang na dumagsa ang kamag-anak na by waste. Wikang mahinaong, mabuti ni Tandang Seli. Susunod, upang kulungin ang pamagat ng isang artikulo o kwentong hango sa isang katipunan. Halimbawa, isa sa mga kwentong nakapaloob sa umaga sa dapit hapon at iba pang akda ni S.P. Beats ay ang ulan. Pansinin, ang tuldok ay inilalagay bago ang panghuling panipi. Bukod sa pag-alam sa kausayang gramatikal sa paggamit ng bantas at wastong baybay, kailangan din nating malinang ang kagalingan sa wastong gamit ng mga salita at pagnay ng pangusap upang maging mabisa ang ating lilikhaing pelikula. Simulan natin sa wastong gamit ng maikling nang at mahabang nang. Unang gamit ng nang at nang, ginagamit na pananda ang maikling nang na sa pantukoy ng pangalan o noun sa wikang Ingles. Halimbawa, alam ng direktor ng pelikula kung saan anggulo ng kamera kukunan ang eksena. Ginamit naman ang nang na mahaba bilang pangatnig. Bawa,
Kaya palitan na ng modernong jeep ang lumang jeep nang maibsan ang problema sa trapiko. Ginagamit ang nang na mahaba bilang pang-abay na pamaraan. Halimbawa, umalis ng dahan-dahan si Brian upang hindi lumala pa ang away nilang magkakapatid. Susunod, ginagamit ang nang na mahaba sa pag-uulit ng mga salitang pandiwa. Halimbawa, tumawa ng tumawa ang mga bata sa napanood niyang pelikula ni Vice Ganda. Ngayon mga kapantas, alamin naman natin ang wastong gamit ng pantukoy at panghalip. Gamit ng pantukoy at panghalip. Una, ang mga pantukoy na si, sina, ni, nina, kina, at kay ay sinusundan ng pangalan ng tao. Halimbawa, nagtungo si Catherine sa bahay ng kanyang kaibigan. Dumalaw ang pinsan niya kina Anthony dahil may sakit ito. Susunod, sa paggamit ng panghalip na sila at nila, ay hindi na kailangang pangbanggitin ang mga pangalan ng mga tao dahil inahalinhan na nito ang mga pangalan. Halimbawa, namasyal sila sa parke ng lungsod ng Cebu. Tandaan natin mga kapantas, sa mabisang pagsulat ng suring pelikula, kailangang isaalang-alang ang mga kahusayang gramatikal. Ang mga tamang pagbabantas sa pagsulat ng isang suring pelikula ay kailangan upang maging epektibo ang pagsulat. Ang maling paggamit ng bantas ay nagbubunga ng maling interpretasyon na ipinapahiwatig ng ideya. Kailangang maipakita ang tamang baybay ng salita sa suring pelikula upang hindi mapulaan ang isang manunuri na hindi maayos ang pagkakasulat ng kanyang pagsusuri. Makailang basahin muli upang makita ang kawastuhan sa baybay. Upang maging pagkakabuo ng pangungusap at data, kailangang wasto ang gamit ng mga salita sa loob ng pangungusap. Gayon din ang organisasyon ng mga ideya. Batid kong sapat na ang inyong kaalaman sa natutuhan ninyong talakayan tungkol sa gramatika. Kaya naman ihanda na muli ang inyong sarili sa pagsusuri ng isang pelikula na pinamagatang 7 Sundays. Tara mga kapantas, ating basahin at sikaping unawain ang buod ng pelikulang 7 Sundays. Ito'y tumatalakay sa pamilya Bonifacio. Si Manuel Bonifacio ang ama ng tahanan, isang balo at dating kapitan ng kanilang barangay. Ang tanging kasakasama lang sa bahay ay si June. Siya ay mayroong 4 na anak na sina Alan, Brian, Cha at Dex. Sa kanyang kaarawan ng mga ito ay di nakapunta. Malaking kalungkutan sa ama na hindi makasama ang kanyang mga anak sa mahalagang okasyon ng kanyang buhay. Ngunit ano ang kanyang magagawa? May kanya-kanya ng buhay ang mga ito. Isang gabing pumunta ang kanyang kaibigang doktor. Dito ay napag-alaman niya na siya ay mayroong malubhang karamdaman o lung cancer. Ito ay dagli niyang ipinagbigay alam sa kanyang mga anak. Dumating ang kanyang mga anak at pinag-usapan ang problemang kinahaharap. Hindi pumayag si Manuel na siya ipagamot pa ng kanyang mga anak, kaya siya ang humiling sa mga ito na sila'y magkakasama-sama sa 7 linggo habang siya ay nabubuhay. Pumayag ang mga ito, ang mga anak at ang mga pamilya ng mga ito ay pumupunta tuwing 6 ng linggo upang makapiling ang amang may sakit. Masalimot man na naging umpisa ng kanilang pagsasama-sama, ito'y naging maayos din kung kaya't ang ama ay nangihinayang na mawala ang masayang pangyayari sa kanilang pamilya. Hindi niya maamin na nagkaroon ng pagkakamali sa naging resulta ng kanyang medikal. Isang gabi hindi pagkakasundo ng kanyang mga anak, lumabas ang inanakit ng bawat miyembro ng bawat isa. Dito napag-alaman din na ang kanilang ama pala ay walang mablubhang karamdaman. Nagulat ang lahat at isa-isang nagsialisan ang mga ito. Sa paglalabasan ng mga hinanakit, napagtanto na nila na sila ay mayroong kamaliang nagawa. Kung kaya't pinasimulan ang panganay na anak na si Alan na buuin muli ang pamilyang binalot ng hinanakit. Pinuntahan niya ang kanyang kapatid na si Brian upang humingi ng paumanhin at magipagkasundo dito. Nagkapatawaran ang magkapatid at nagkasundo sila na puntahan ang iba pa nilang kapatid upang ayusin ang gusot sa pamilya. At sa huli, ang kanilang ama naman ang kanilang pinuntahan. Nagkaroon ng pagkakasundo-sundo ang bawat isa. Kaya't ang suliranin ng kanilang kinahaharap ay nalutas na. Nagtulungan ang bawat isa sa paglutas ito. Nagkaroon man ng hindi pagkakaunawaan sa pamilya, ito'y kanilang inayos upang sila'y magkasundo-sundo. Pagmahal,
pagkakaunawaan, pagkakatsa ng miyembro ay isang solusyon upang bigyan ni malagsan. Ngayon, mga kabantas, kung sapat ng inyong kaalaman sa ating paksa, ihanda ang inyong sarili at sagutin ang unang gawain. Narito ang panuto. Lagyan ng tamang bantas ang bawat kahon upang pakita ang kausay matikal ng bawat pangungusap na hango sa pelikula 7 Sundays. Para sa unang bilang, si Manuel Bonifacio ang ama ng tahanan, isang balo at dating kapitan ng kanilang barangay. Ano kaya kabantas ang angkop na bantas sa pakayag? Ikalawa, ang tanging kasakasama lang ng kanilang ama ay si June. Ikatlo, napag-alaman niya na siya ay mayroong malubhang karamdaman o lung cancer. Ikaapat, ang bawat pamilyang Pilipino ay kumakaharap sa iba't ibang suliranin sa buhay. Kaya sikaping manaig ang pagmamahalan sa bawat isa. Nagkaroon man ng di pagkakaunawaan sa pamilya nila, sa huli ay nagkasundo-sundo rin sila. Suling mabuti mga kabantas kung anong bantas ang tamang gamitin sa mga pakayag. Upang iwasto ang inyong mga sagot, narito ang susi sa pagwasto sa ating gawain. Una, sa unang bilang ang tamang bantas ay kuwit. Ikalawang bilang, ang tamang bantas ay gitling. Sa ikatlong bilang, ang tamang bantas ay gitling. Sa ikaapat na bilang, ang tamang bantas ay kuwit. Sa ikalimang bilang, ang tamang bantas ay gitling. Nakuha ba ninyo mga kabantas sa mga tamang sagot? Kung ganoon, tanggapin ninyo ang aking pagbati. Mahusay. Narito naman ang ikalawang gawain. Gawan ng suring pelikula ang pelikulang 7 Sundays na sumasalabin sa totoong sitwasyon ng pamilyang Pilipino. Gamitin mo ang kasanayang teknikal na natutuhan mo sa ating talakayan. Gamitin mo ang format na review sa pagsulat ng iyong pagsusuri. Gawin ito sa paraang patalata. Narito ang format ng inyong aktibidad sa pagsusuri ng pelikulang 7 Sundays. Mga kabantas, nais kong isaisip ninyo ang rubric sa pagsusuri ng pelikula upang maging batayan ninyo sa inyong lilikhaing pagsusuri. Isaisip at puso at gawing batayan ang rubric na ito. Isend o bida ng Google Class o kaya naman sa Messenger. Kung may tanong, mag-message ng Facebook page, ilagay lamang ang code na #kabantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at aking tutugunan ang mga ito. Laging isa-isip at isa-puso na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ay susi sa maganda nating kinabukasan. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ginoong Carlo M. Gutierrez, ang inyong guro sa Filipino, Baitang 8. Mga kabantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online.
sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Cancer. Lahat ng klase ng tao pwedeng tamaan ng kanser. Isa ito sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Kumain ng balanced diet. Mag-exercise. Umiwas sa alak at sigarilyo. Ugaliing magpa-check up. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa
sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginang Maria Lourdes M. Sangkap, sumasahing papawid mula sa bayan ng Bamban Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pagpakatuto sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang mga hirap, pagod at pagdurusa ay nadadaig ng pagpupunyagi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 9. Mangyaring buksan ito sa pahina 162 hanggang 177. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin tungkol sa kasipagan, pagpupunyagi, pagtitipid at wastong pamamahala sa naimpok, atin munang balikan ang ating nakaraang leksyon. Ang kasipagan ang tumutulong sa tao upang mapaunlad niya ang kanyang pagkatao. Nagagamit niya ito sa mabuting pakikipagrelasyon niya sa kanyang kapwa. Mula sa kasipagan na taglay niya, makatutulong ito na mapaunlad ang bansa at lipunan na kanyang kinabibilangan. Tinalakay din natin sa nakaraang aralin ang mga palatandaan ng taong nagtataglay ng kasipagan. Ano-ano ang mga palatandaan na ito? Una, nagbibigay ng buong kakayahan sa paggawa. Pangalawa, ginagawa ang gawain ng may pagmamahal. Pangatlo, hindi umiiwas sa anumang gawain. Tunay nga na mahalaga na taglayin ng isang tao ang kasipagan sapagkat isa itong susi sa magandang kinabukasan. Nais kong magbahagi rin ng ilan sa mga ginawa ninyong journal tungkol sa inyong natapos na gawain ayon sa pamantayan at motibasyon ninyo sa paggawa. Narito ang kasagutan ni Ezekiel James ng ST Oxygen ng Dapdap High School. Isa sa hindi ko po malilimutang activities na ginawa namin ay ang paggawa ng video tungkol sa mga suliranin sa kapaligiran at kung ano ang mga solusyon dito. Nagplano at nagtulong-tulong po kami ng aking kagrupo. Mahirap po ang gawain pero pinagsikapan namin na magawa ito gamit ang iba't ibang gadget na mayroon kami. Nahirapan man po, pero natapos namin ang aming proyekto bago ang itinakdang pagsusumite sa aming guro. Salamat Ezekiel James sa iyong kasagutan. Ito naman ang sagot ni Jimmy ng STE Oxygen pa rin. Sa kasalukuyan, nakalagayan ng pag-aaral na modular distance learning. Isa sa minimithi ko po ang matuto sa kabila ng kailangang mag-self-study. Nasasagutan ko po ng maayos ang aking mga learning activity sheets at naipapasa sa takdang araw ng pasahan. Nahihirapan din po ako dahil kung minsan ay hindi ko po lubos na maunawaan ang mga lessons ko. Idagdag pa po ang mga gawaing bahay na dapat kong tapusin. Subalit sa tulong ng aking mga magulang, at gabay ng aking mga guro, nasasagot ko naman po. Di ko rin po kinakalimutan ang magdasal upang humingi ng karunungan sa Panginoon. Salamat Jimmy sa iyong kasagutan. Ito naman ang sabi ni Jed.
Sa aking pong pagsagot sa mga learning activity sheets, binubuhos ko po ang lahat ng aking makakaya. Nagtitiis kahit medyo nahihirapan, nagsisipag at nagpupunyagi. Pumipili ng preskong lugar upang matapos ng maayos ang mga dapat sagutan. Ang resulta po nito ay naipapasa ko ang aking mga last sa takdang araw ng retrieval of learning activity sheets. Salamat mga anak sa inyong mga ginawang journal. Sa episode natin ngayon, ipagpapatuloy natin ang pagtatalakay sa aralin tungkol sa kasipagan, pagpupunyagi, pagtitipid at wastong pamamahala sa naimpok. Pagtutuunan natin ang pansin ng paksang, ang disiplinado at produktibong gawain na nilakipan ng pagpupunyagi, susi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Bilang kabataan ay dapat lagi mong ipakita sa lahat ng oras at pagkakataon ang iyong kasipagan sa iyong gawain. Ngunit lagi mo ring tatandaan na sa isang gawain ay tiyak na makakaramdam ka ng hirap, pagod ng katawan at isipan, mga pagsubok at mabibigat na problema. Ano ang iyong gagawin sa ganitong sitwasyon? Magmumukbok ka na lang ba sa isang tabi? Susuko ka na ba sa ganitong kalagayan? Alalahanin ang bahagi ng awit ng Orient Pearl na pagsubok. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alin lang ang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Ang bahagi ng awit na ito ay nagsasaad na parte ng buhay ng tao ang mga pagsubok at problema, ngunit ang mahalaga ay huwag susuko, bagkus kailangan na magpatuloy. Ang pagpapatuloy sa gawain kahit ikaw ay nahihirapan, ang pagpapatuloy kahit minsan ikaw ay nasasaktan o nagdurusa, ang pagpapatuloy kahit maraming natatanggap na mga puna mula sa iba. At sa pagpapatuloy sa kabila ng matinding pagod at hirap, makamit mo lamang ang iyong minimiti sa buhay ay palatandaan ng pagpupunyagi. Ang pagpupunyagi ay pagtitiyaga na maaabot o makukuha ang iyong layunin o mithiin sa buhay. Ito ay may kalakip na pagtitiyaga, pagtitiis, kasipagan at determinasyon. Ito ay pagtanggap sa mga hamon o pagsubok ng may kahinahunan at hindi nagrereklamo. Ito ay patuloy na pagsubok ng mga gawain hanggat hindi nakakamit ang mithiin. Ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makatutulong upang magtagumpay ang isang tao. Sa kabila ng mga balakid at mga problema na kanyang susuungin ay hindi siya dapat panghinaan ng loob. Bagkus, kinakailangan na magpatuloy at maging matatag. Sabi nga ng koro na may pamagat na kung may hirap, may ginhawa. Kung may hirap, may ginhawa. Habang may buhay, mayroong pag-asa. Kung may hirap, may ginhawa, magsumikap ka at biyaya'y makakamtan. Mga anak, nais kong maunawaan ninyo na ang hirap, pagod, pagdurusa at mga pagsubok ay nadadaig ng pagpupunyagi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Sa kabila ng mga hirap, pagod, pagsubok at pagdurusa sa buhay, hindi ka ba nagtataka kung bakit marami pa rin na nagpapatuloy sa buhay at nagiging matagumpay?
Panoorin ninyo ang aking inahandang video sa ilan sa mga naging mag-aaral ko na ngayon ay naabot na ang kanilang mga minimithi sa buhay. Habang pinapanood at pinakikinggan ninyo sila, nais ko na isulat ninyo ang inyong mga matututunan mula sa kanila. Pagbati ng pinagpala, malusog at masayang buhay sa ating lahat. Ako po si Ginoong Justin Paul S. Maristela, isang guro sa mataas na paaralan ng Tarlac State University sa Kolehiyo ng Panggurong Edukasyon. Pagpupunyagi sa kabila ng mga hamon ng buhay. Upang matapos at mapagtagumpayan ng isang mithiin, ang aking paniniwala ay dapat taglayin ng mga sumusunod. Una, ilagay ang ating puso sa bawat nating ginagawa. Pangalawa, aking tinatanggap na ako'y limitado lang. Kinakailangan ko rin ang tulong at ideya ng iba. At ang panghuli, ako'y maglalaan lamang ng panahon upang matapos ang aking gagawin at sisikaping hindi ako lalampas dito. Alam ko na sa bawat layunin ay may nakaambang balakid o hadlang. Ngunit sa aking palagay, hindi ito ang dahilan upang itigil ko ang aking ginagawa at abutin ang nais kong maabot. Sa aking personal na palagay at karanasan, nakatulong at nakatutulong ang pagsunod ko sa mga hakbang na ito upang matapos at mapagtagumpayan ang aking ginagawa. Dahil dito, nakikitaan ko ang aking sarili ng sistematikong paraan sa paggawa. Kagaya na lamang ng mithiing makatapos ng pag-aaral. Sa kabila ng mga ibang bagay, mas pinili ko na maabot ito sa pamamagitan ng una, pagtulong sa aking sarili. Pangalawa, paghahanap ng marangal na paraan upang matustusan ang aking pag-aaral. At kasama na rin ang maging mabuting ehemplo sa aking pamilya at bilang anak ng aking mga magulang. Tunay nga na ang kasipagan ay may magandang maidudulot hindi lamang sa aking sarili, bagkus kasama na rin sa aking kapwa. Sa ating bayan, sa bawat proyekto o gawain na natatapos, masaya ang bawat isa. Sa bawat gawaing na pagtatagumpayan, ang resulta nito ay kaayusan at kagalakan sa ating sarili at sa kapwa natin. Sa paraang ding ito, tayo ay nakapagbibigay ng kalakasan sa iba na kayanin ng anumang bagay na nakaatang sa kanilang paligid. Bilang panghuli, ang maipapayo ko sa inyong mag-aaral at sa lahat ng tagapakinig, laging tandaan na ang mga hamon at problema ay palaging nariyan anuman ang ating gustong matapos na gawain o maabot sa buhay. Ngunit huwag sana natin itong tignan bilang mga balakid at dahilan upang tayo ay huminto. Bagkus, tignan natin din ito bilang magandang oportunidad upang tayo ay mas lalong tumatag, matuto at magdepende hindi lamang sa ating sariling karunungan. Mayroon tayong mahabaging Diyos, pamilya at mga kaibigan na pwede nating sandalan. Kakayaning matapos ang naumpisahan kung ika'y magsusumikap na. Maraming salamat. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Alvishane Lacson. Isa po ako sa mga nakapasa noong nakaraang October to November 2021 Physician Licensure Examination. Kasalukuyan po ako nagtatrabaho bilang isang residente sa mga iba't ibang emergency department dito sa Pampanga. At ako rin po ay nagsasagawa ng telemedicine consultations sa ilalim ng Konsulta MD. Ako po ay nanggaling sa isang hindi simpleng pamilya lamang. Lumaki ako na walang ama sa aking tabi, bagamat hindi ito naging hadlang sapagkat napakaswerte ko, meron akong dalawang ina. Ang aking mama Elvira na walang sawang nagtrabaho mula nang ako'y bata pa upang maitaguyod lamang ako, at ang aking tiyahin na tinuturing ko na ring ina, si Mama Alma. Silang dalawa ang nagtaguyod sa akin at nag-aruga sa akin mula nang ako'y bata pa. Ano nga ba ang mga hakbang na aking isinagawa upang matupad ko ang aking pangarap? Bata pa lang ako ay gustong-gusto ko na talagang maging isang manggagamot. Ito talaga yung aking pangarap. So yun yung unang hakbang ko. Ako'y nag-focus dito sa aking pangarap. Ako'y nagsagawa ng mga desisyon na tumutulong sa akin upang marating ko kung nasaan ako ngayon. Pangalawa, nag-iisa lamang ako, di ba? Hindi naman mali na humingi ng tulong
sa ibang tao, lalo na kung alam natin na hindi natin kayang isang bagay. Hindi ako nahiyang humingi ng tulong. Maraming mabubuting loob ang tumulong sa akin upang makapag-aral ako mula nang nasa kolehiyo hanggang dito sa medisina. Isa na rin ang aking tiyo na nasa Amerika ngayon. Pangatlo at ang pinaka-importante ang pananampalataya sa ating poong may kapal. Lagi akong nagdarasal, lagi kong hinihiling sa Kanya, sana po maging isang doktor ako. Sana po tulungan niyo ako na marating ko tong pangarap nito. At yun nga, tinulungan niya ako. Alam ko naman na hindi ako papabayaan ng ating Diyos. Ang mga hakbang na to ay nakatulong ng malaki upang marating ko kung nasaan ako ngayon. Heto na ako ngayon, araw-araw na pumapasok sa trabaho upang maging isang manggagamot. At ako'y natutuwa sapagkat ito talaga yung aking minimithi. Ang dulot nito sa aking sarili, naging masaya ako. Ginagawa ko kung ano yung kaligayahan ko at gustong gawin. Bilang isang mamamayan ng ating bansa, nakapag-contribute ako dahil nakatutulong din ako sa mga ating mga kapwa. Ito'y magsisilbing inspirasyon hindi lamang sa akin, kundi pati na rin sa iba. Laging tandaan na kapag nakikita ng iba na nagpupursigi ka, na nagpupunyagi ka, ito'y nagsisilbing inspirasyon din sa kanila upang huwag mawalan ng pag-asa. Ang may papayo ko lamang sa lahat, ayun, yung 3 hakbang na isinagawa ko. Mag-focus sa iyong goal, mag-focus sa iyong pangarap, huwag mawalan ng pag-asa. Laging humingi ng tulong kung kinakailangan, huwag mahihiya. At ang pinaka-importante, ang pagdarasal at ang pananampalataya sa ating Diyos. Yun lamang po, maraming salamat. Nagustuhan ba ninyo ang kwento ni Sir Justin Paul Maristela at Dr. Albishame Lacson? Natutuwa at nagagalak ang aking puso dahil alam kong mayroon kayong natutunan mula sa kanila. Sila ay ilan lamang sa mga buhay na patotoo na ang mga hirap, pagod at pagdurusa ay nadadaig ng pagpupunyagi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Ano-ano nga ba ang inyong natutunan mula sa kanilang kwento? Salamat mga anak sa inyong mga kasagutan. Isa sa inyo ay nagsabi na kailangan ng pagpupunyagi upang makamit ang itinakdang mithiin. Magaling kung iyan ang iyong sagot. Isa pa sa naging kasagutan, kailangan na huwag sumuko kahit na mahirap at pagod pa sa mga ginagawa. Isa rin sa mga kasagutan ninyo mga anak ay importante na magkaroon ng malinaw na minimithi upang alam mo kung ano ang dapat pagsumikapan at abutin sa buhay. Higit sa lahat mga anak, salamat sa kasagutang ito, magtiwala at manampalataya sa plano ng Diyos para sa iyong buhay. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin at kwento ngayong araw. Ang kasipagan ay nakatuon sa disiplinado at produktibong gawain na naaayon sa itinakdang mithiin ay kailangan upang umunlad ang sariling pagkatao, kapwa, lipunan at bansa. Ang mga hirap, pagod at pagdurusa ay nadadaig ng pagpupunyagi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, pakinggan at unawaing mabuti ang mga sitwasyon. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot sa bawat bilang.
Muli, pakinggan at tunawaing mabuti ang mga sitwasyon. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, ang kasipagan ay tumutulong sa tao upang mapaunlad niya ang kanyang pagkatao. Ano ang ibig sabihin nito? A. Magkaroon ng mabuting ugnayan sa kapwa. B. Gagawa ng isang bagay na makapagpapasaya sa sarili. C. Ipagmayabang sa buong mundo ang sariling kakayahan. D. Malinang ang mabuting katangian tulad sa pagtitiwala sa sarili, mahabang pasensya, katapatan, integridad at disiplina sa sarili. Kung ang inyong sagot mga anak ay titik D, pinabati ko kayo mga anak, tama ang inyong kasagutan. Para sa pangalawang bilang, ulila na si Merlita at nais niyang makatapos sa pag-aaral. Ano ang kanyang dapat gawin upang maipamalas ang taglay niyang kasipagan? A. Nahihirapan tapusin ang pag-aaral at humanap ng mabuting paraan upang matustusan ito. B. Tumulong sa mga gawaing bahay kapag inuutusan. C. Magmalasakit sa mga gawaing bahay. D. Magsipag sa pag-aaral. Kung ang inyong kasagutan ay titik A, mahusay, magaling. Para sa pangatlong bilang, marami ang nagtuturing na mahirap itong buhay. Araw-araw ay paggawang tila rin walang humpay. Datapot isang pantas ang nagbadya at nagsatsat. Tagumpay ay nakakamit kapag tao ay masikay. Ano ang ibig sabihin nito? A. Mahirap ang buhay, ang tao ay dapat maging marangal. B. Mahirap ang buhay, kaya't ang tao ay kailangang magtiis. C. Sa kabila ng kahirapan, ang tao ay kinakailangang magtiis. D. Mahirap man ang buhay, ang tao ay hindi dapat mawalan ng pag-asa. Kung ang inyong sagot ay titik C, binabati ko kayo mga anak, ang inyong kasagutan ay tumpak. Para sa pang-apat na bilang, mahirap ang katayuan sa buhay ni Gabriel dahil nawala ng trabaho ang kanyang ama dahil sa pandemya. Subalit nais pa rin niyang magpatuloy sa kanyang pag-aaral. Anong dapat niyang gawin? A. Pansamantalang huminto sa pag-aaral habang naghahanap ng ibang trabaho ang kanyang ama. B. Magtiyaga at pagkasya ng ibinibigay sa kanya upang maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. C. Hintayin ang tulong mula sa kapamilya upang makapagpatuloy sa pag-aaral. D. Magsipag sa pag-aaral. Kung ang inyong sagot ay titik B, tama ang iyong kasagutan. Para sa panlima at panghuling bilang, nais na maging doktor ni Angelo, subalit nahihirapan siya at dumaranas ng pagsubok sa buhay. Ano ang magandang gawin niya? A. Magpatuloy sa kanyang pag-aaral. B. Magsumikap at magpunyagi dahil lahat ng paghihirap at pagsubok ay malalampasan din. C. Magtiwala at manampalataya sa Diyos na siyang gumagabay upang malagpasan ang kasalukuyang kalagayan sa buhay. D. Lahat ng nabanggit. Kung ang inyong sagot ay titik D, tumpak ang inyong kasagutan. Binabati ko kayo mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginang Maria Lourdes M. Sangkap, sumasahing papawid mula sa Dabdab High School sa bayan ng Bamban Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon.
Tandaan ang sabi ng Kolosas 3:23, ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon naglilingkod at hindi sa tao. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinangunahan kamakailan ni Congressman Jaime Cojuangco ang naganap na blessing and ribbon cutting ng bagong covered court sa Santa Maria, Camiling, Tarlac. Kasama ni Congressman Jaime sa aktibidad, sina Barangay Santa Maria Captain Santiago Apostol, Camiling Mayor Erlen Agustin, Cap Albert Jose at si SK Federation President Jude Basilio. Lubos naman ang pasasalamat ni Congressman Jaime na makasama ang mga ito. Ang naganap na blessing and ribbon cutting ay dinaluhan din ng ilang mga residente. Sa Paniki Tarlac, nalalapit na ang pagbubukas ng kanilang Paniki Blood Bank. Ibinahagi kamakailan ng munisipalidad ng Paniki na personal na tinanggap kamakailan ni Paniki Mayor Max Rojas ang Authority to Operate Certificate ng Blood Bank mula kay Mr. Luciano Paras ng Philippine Red Cross Tarlac. Kaugnay nito, inanunsyo naman ni Mayor Max ang formal na pagbubukas ng Blood Bank sa darating na May 15. Ang Paniki Blood Bank ay isa sa mga programang tinutukan at handog ni Mayor Max at Vice Mayor Ben Rojas upang mapangalagaan ang kalusugan ng kanilang mga kababayan. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC,
828 kHz and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here at Camiling Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher John D. Reyes from Bilad High School, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussion clear. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and of course, your pen. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question on the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Let us begin. In our previous lesson last Monday, we were able to discuss some signs of climate change. Now, let us have a short review about this. Again, what is climate change? Is climate change real? Why do I feel so cold during winter? And it feels like my body is going to freeze. And extremely hot during summer. It seems to be unbearable. This is not the right temperature we're supposed to feel, right? This is because our climate today is continuously changing, unlike before. Hot and cold weathers are bearable. Climate change is one of the most current issues worldwide. It is a result of global warming. Many studies prove that the increase of temperature that we are experiencing right now is caused by human intervention and also other factors other than human activity. Man-made or not, climate change is a change in the environment. According to NASA, climate change is a broad range of global phenomena created predominantly by burning fossil fuels, which add heat-trapping gases to Earth's atmosphere. These phenomena include not only the increased temperature trends described by global warming, but also encompass changes such as sea level rise, ice mass loss in Greenland, Antarctica, the Arctic, and mountain glaciers worldwide, shifts in flower plant blooming, and extreme weather events. Humans are increasingly influencing the climate and the Earth's temperature by burning fossil fuels, cutting down rainforests, and farming livestock. This adds enormous amounts of greenhouse gases to those naturally occurring in the atmosphere, increasing the greenhouse effect and global warming. One of the main causes of climate change is what we call greenhouse gases. So what are these greenhouse gases? Greenhouse gases are gases in the Earth's atmosphere that trap heat. They let sunlight pass through the atmosphere, but they prevent the heat that the sunlight brings from leaving the atmosphere. The main greenhouse gases are 1. Water vapor.
This is water in gas form, like steam above a boiling pot of water evaporating off a lake. It forms clouds and rains back on Earth. These can cause a cooling effect. But this water vapor blocks heat from escaping, so it gets warmer, which causes even more water to evaporate. Second, carbon dioxide, made up of carbon and oxygen. It comes from decaying and living organisms and from volcanoes. Carbon dioxide is also released when burning fossil fuels like coal and oil. It's the most important contributor to human-caused global warming. Third, methane, made up of carbon and hydrogen, a normal release from wetlands, growing rice, raising cattle, using natural gas, and mining coal. This gas can contribute to the rising temperature of the Earth because it drops a lot of heat. It's considered as the second most important contributor to human-caused global warming of all the greenhouse gases. 4. Ozone. The ozone layer blocks the sun's radiation, which helps protect us from powerful rays. Close to the ground, ozone acts as a greenhouse gas and can be formed by burning gas in cars and factories. 5. Nitrous oxide is a natural part of nitrogen cycle. Bacteria in soil and the ocean make it. It damages the protective ozone layer and is a powerful greenhouse gas. 6. The CFCs or chlorofluorocarbons. These fluorinated gases are not created in nature. They damage the protective ozone layer and are powerful greenhouse gases. The most common source of CFCs is refrigerants, but fire suppression systems for aircraft and aerosols also emit CFCs into the atmosphere. Now, let's proceed to the effects of climate change. First is the temperature will continue to rise because human-induced warming is superimposed on a naturally varying climate. The temperature rise has not been and will not be uniform or smooth across the globe or over time. Second is frost-free season and growing season will happen. The length of the frost-free season and the corresponding growing season has been increasing nationally since the 1980s, with the largest increases occurring in the western United States, affecting ecosystems and agriculture. Across the United States, the growing season is projected to continue to lengthen. Third, extreme weather. As the Earth's atmosphere heats up, it collects, retains, and drops more water, changing weather patterns and making wet areas wetter and dry areas drier. Higher temperatures worsen and increase the frequency of many types of disasters, including storms, floods, heat waves, and droughts. These events can have devastating and costly consequences, jeopardizing access to clean drinking water, fueling out-of-control wildfires, damaging property, creating hazardous material spills, polluting the air, and leading to loss of life. Fourth, rising seas. The Arctic is heating twice as fast as any other place on the planet. As its ice sheets melt into the seas or oceans, are on track to rise 1 to 4 feet higher by 2100, threatening coastal ecosystems and low-lying areas. Island nations face particular risks, as do some of the world's largest cities, including New York, Miami, Mumbai, and Sydney. Fifth, warmer, more acidic oceans. The Earth's oceans absorb between 1/4 and 1/3 of our fossil fuel emissions,
and are now 30% more acidic than they were in pre-industrial times. This acidification poses a serious threat to underwater life, particularly creatures with calcified shells or skeletons like oysters, clams, and coral. It can have a devastating impact on shell fisheries, as well as the fish, birds, and mammals that depend on shellfish for sustenance. Rising ocean temperatures are also altering the range and population of underwater species and contributing to coral bleaching events capable of killing entire reefs. Ecosystems that support more than 25% of all marine life. How about the impacts of climate change in our country? Philippines, the third most vulnerable country to climate change according to the 2017 World Risk Report. Impacts of climate change in the Philippines are immense, including changes in rainfall patterns and distribution, droughts, threats to biodiversity and food security, sea level rise, public health risks, and endangerment of vulnerable groups such as women and indigenous people. Climate change is happening now. Evidences being seen support the fact that the change cannot simply be explained by natural variation. The most recent scientific assessments have confirmed that this warming of the climate system since the mid-20th century is most likely to be due to human activities, and thus is due to the observed increase in greenhouse gas concentrations from human activities, such as the burning of fossil fuels and land use change. Current warming has increasingly posed quite considerable challenges to man and the environment, and will continue to do so in the future. Presently, some autonomous adaptation is taking place, but we need to consider a more proactive adaptation planning in order to ensure sustainable development. Aside from these impacts of the climate change that we are experiencing, we still have two cyclical events that we encounter, the El Nino and La Nina. Let's differentiate El Nino and La Nina. El Nino and La Nina are opposite phases of what is known as the El Nino Southern Oscillation or ENSO cycle. The ENSO cycle is a scientific term that describes the fluctuations in temperature between the ocean and atmosphere in the east central equatorial Pacific, approximately between the international dateline and 120 degrees west. La Nina is sometimes referred to as the cold phase of ENSO, while El Nino as the warm phase. These deviations from normal surface temperatures can have large-scale impacts not only on ocean processes, but also in global weather and climate. El Nino and La Nina episodes typically last 9 to 12 months, but some prolonged events may last for years. While their frequency can be quite irregular, El Nino and La Nina events occur on average every 2 to 7 years. Typically, El Nino occurs more frequently than La Nina. Let's get started with El Nino. El Nino is a Spanish word which means little boy and connected with the celebration of the Christian holiday marking the birth of Jesus. It is an abnormal and lengthy warming in the eastern part of the Pacific Ocean. This natural phenomenon occurs at irregular intervals of 2 to 7 years and lasts for 9 months or 2 years at most. Usually, it starts at the end of the year or during the Christmas seasons, December to February. Normally, as trade winds move from east to west, they collect warm air, but when trade winds are weakened, they cause the piling up of warm surface water and making the part of the Pacific Ocean warmer
leading to the El Nino phenomenon. This happens when the upwelling of colder water is blocked by the large quantities of warm surface water. Since the Pacific Ocean is to the east of the Philippines, the El Nino phenomenon will affect the country. There will be an increase of the temperature on the eastern part of the Pacific Ocean, and it is expected that some areas in the Philippines will experience near to above average rainfall, and some areas may experience drier than normal. El Nino will most likely bring severe drought. The El Nino phenomenon is characterized by extreme climatic condition, extreme temperature rise with a little rainfall, and at the opposite extreme, there is unusually heavy rainfall. It also causes the diseases related to water scarcity or shortage such as diarrhea and skin diseases, paralytic shellfish poisoning, disorders associated with high temperatures, heat cramps, heat exhaustion, exertional heat injury, and heat stroke. While La Niña is a Spanish word which means little girl, it is the opposite climatic disturbance to El Nino. This natural phenomenon does not always follow El Nino events. It starts September or October that may last for 9 to 12 months, but in some cases, it lasts for 2 years. This event is triggered by cooling of the eastern part of the Pacific Ocean. That is why it is sometimes called cold Pacific. Trade winds that move from east to west are strengthened. Upwelling of colder water intensifies, moving air brings along too much water vapor. When it reaches the landmass such as Philippines, precipitation is experienced. There would be an increase of rainfall in some areas in the Philippines. For instance, areas that experience severe drought caused by El Nino may encounter above normal rainfall, but in some cases, areas that experience dry season will have drier than normal conditions. La Niña is characterized by unusually cold ocean temperature in the equatorial Pacific, which causes increased numbers of tropical storms in the Pacific Ocean. When flooding occurs due to La Niña, water might get contaminated by either bacteria or viruses that could infect people and may cause diseases like acute gastroenteritis, typhoid fever, cholera, and hepatitis A, leptospirosis, dengue, and malaria. How El Nino and La Niña phenomena affects global climate? Well, El Nino and La Niña events are natural occurrences in the global climate system resulting from variation in ocean temperatures in the equatorial Pacific. In turn, changes in the atmosphere impact the ocean temperatures and currents. The system oscillates between warm or El Nino to neutral or cold La Niña conditions. El Nino is caused by the warming of sea surface temperature in the Pacific and can affect air and sea currents. It creates stronger wind shear and more stable air over the Atlantic, which makes it harder for hurricanes to form, while La Niña affects atmospheric pressure and temperature, rainfall, and ocean temperature. It unusually has a positive impact on the fishing industry of Western South America. There are some ways to prevent climate change or lessen the effect of climate change. 1. Reduce carbon emission. Practice walking in short distances and use sustainable transportation such as bicycle or use public transportation. Second, conservation of energy. Cut down on important use of energy at home. Unplug appliances when not in use. Third, implementation of the 3 R's: reduce, recycle, and reuse. Recycle recyclable materials. Not all trash at home will be sent into incineration plants
or dumped into dumping sites. 4. Adopt a plant-based diet. Increase your food and vegetable consumption. Livestock is one of the biggest contaminators of the atmosphere. So, by not eating meat products or reducing meat consumption, it can lessen carbon emission. 5. Use of renewable energy at home. Let us first define renewable energy. Renewable energy, often referred to as clean energy, comes from natural resources or processes such as installing solar panels on your roof to generate electricity. 6. Preservation of forests. Avoid illegal logging. Instead, plant more trees. Remember that forest is considered as the home of some organisms throughout its life. A single tree can absorb up to a ton of carbon dioxide. 7. Educate people. All efforts done in lessening the effect of climate change will be useless if people don't have knowledge of how to take care of our environment. The best way is to educate them about the dangers of climate change and how to act against it. 8. Energy efficient homes. Having an energy efficient home is beneficial since it offers a lot of opportunities, like it can save money, energy, and reduce greenhouse emission. Last but not the least, stop overpopulation. Since carbon emission is being measured per capita, so overpopulation must be stopped or controlled, because bigger population will also mean greater emission of carbon. Okay, learners, now that you have learned the different environmental phenomena that occurred in our areas, including El Nino and La Nina, let us have an activity, and this is all about modified true or false. The direction is to write true if the statement is correct, and if it is false, change the underlying word to make it correct. Are you ready? Let us start. 1. El Nino is an abnormal and lengthy warming in the western part of the Pacific Ocean. Is it true or false? Very good. The answer is false. El Nino is an abnormal and lengthy warming in the eastern part of the Pacific Ocean. Next, number 2. La Nina is triggered by the cooling of the eastern part of the Pacific Ocean. That is why it is sometimes called Cold Pacific. Is it true or false? The answer is true. Good thinking, learners. Number 3. La Nina starts at the end of the year or during the Christmas season. Is it true or false? Exactly right, learners. The answer is false. El Nino starts at the end of the year or during the Christmas season. Number 4. If La Nina occurs, there would be an increase or rainfall in some areas in the Philippines. Is it true or false? Wonderful, learners. The answer is true. Last but not the least, El Nino happens when the upwelling of colder water is blocked by the large quantities of cold surface west. Is it true or false? Good remembering. The answer is false. El Nino happens when the upwelling of colder water is blocked by the large quantities of warm surface west. Wow, you're really working hard today, learners. Let us now wrap up today's lesson. El Nino and La Nina are opposite phases of what is known as the El Nino Southern Oscillation or ENSO cycle. The term El Nino refers to the large-scale ocean-atmosphere climate interaction
linked to a periodic warming in sea surface temperatures across the central and east central equatorial Pacific, while La Nina is simply a cold event. So during a La Nina year, winter temperatures are warmer than normal in the southeast and cooler than normal in the northwest. I also mentioned some action that help lessen the effect of climate change, and these are reduced carbon emission, conservation of energy, implementation of the 3 R's, adopt a plant-based diet, use of renewable energy at home, preservation of forests, educate people, energy-efficient homes, and stop overpopulation. Okay? I hope that you learned something substantial from today's lesson. Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV channel, Tarlac Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I'm Teacher John, your Science Grade 9 anchor teacher for today. I would like to share this quotation. Life is not about who's real to your face, it's about who's real behind your back. God bless everyone. Have a nice day. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa patuloy na pagsasagawa ng training ng Farmer Livestock School on Goat Enterprise Management, 23 na magsasaka ang nakiisa sa aktibidad kamakailan, kung saan ipresenta ng mga ito ang kani-kanilang mga business plans. Layunin ng aktibidad na makapagbigay ng sapat na kaalaman sa mga lumahok tungkol sa pagtatayo ng kanilang kumikitang negosyo sa pamamagitan ng pag-aalaga ng mga tupa at kambing. Ginanap ang training sa City Veterinary Office sa pangunguna ni Dr. Noel Suliman, katuwang si Agriculture Technologies Rolly Gonzales. Patuloy naman ang suporta ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa mga programang nakasentro sa pagtulong sa mga TarlakHenyo. Kaakibat ng patuloy na suporta ng Department of Trade and Industry Tarlac sa pagpapataas ng mga entrepreneurs sa buong lalawigan ng Tarlac, patuloy ang pagsasagawa ng ahensya ng iba't ibang programang makatutulong sa mga ito. Kamakailan, nag-organisa ang DTI Tarlac ng seminar tungkol sa kung paano magsisimula ng negosyo at skills training sa pagpoproseso ng sweet potato sa San Clemente, Tarlac. Sa pakikipagtulungan ng DTI sa peso ng munisipalidad, 29 mang lumahok sa aktibidad. Karamihan sa mga ito ay miyembro ng Women's Association na binuo ng LGU ng San Clemente, work immersion trainees at mga entrepreneurs. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is
9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Bianca Maridugay, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In today's lesson, we will be proving Pythagorean theorem. And you are expected to define Pythagorean theorem, remember the formula for Pythagorean theorem, calculate the unknown side of a right triangle given the lengths of the other two sides, and prove the Pythagorean theorem. Before we go through in today's lesson, let us have a quick recap of what was discussed last Monday about applying theorems to show that the given triangles are similar. Let us have a short activity to refresh our minds about the theorems from the previous topic. I will show a figure, and you must determine if triangles are similar or not by answering yes or no. Again, I will show a figure, and you must determine if triangles are similar or not by answering yes or no. Number 1, we have triangle RTS and triangle PTQ. Are the two triangles similar? Again, are the two triangles similar? Very good. Yes, they are similar because angle S and angle Q are congruent, and angle QTP and angle STR are congruent by vertical angle theorem. Therefore, triangle RTS and triangle PTQ are similar by AA or angle-angle similarity theorem. Next figure, there's the triangle EFG and triangle HIJ. With the length of the given sides of two triangles, are they similar? Yes or no? Correct. The given triangles are not similar because the corresponding sides are not proportional. Last number, are the given triangle BYS and triangle ITS similar? Again, are the given triangle BYS and triangle ITS similar? That is right. They are similar because two corresponding angles are congruent and two pairs of corresponding sides are proportional. 13:39 is equal to 10:30. By cross multiplication, we can prove that these two pairs of corresponding sides are proportional, for they have the common ratio 1/3. Therefore, triangle BYS and triangle ITS are similar by SAS or side angle side similarity theorem. You did a great job, dear students. Now, we are going to investigate one of the most famous theorems in plane geometry, the Pythagorean theorem. This theorem named after the Greek mathematician Pythagoras. This theorem was proved by him and the Pythagoreans, who are the followers of Pythagoras. So, if your favorite K-pop group BTS has ARMY as their followers, Greek mathematician Pythagoras' followers are called
Pythagoreans. At the present, there are about 300 known proofs of the Pythagorean theorem, and today we will prove one. The Pythagorean theorem states that the square of the hypotenuse of a right triangle is equal to the sum of the square of the legs. Again, the Pythagorean theorem states that the square of the hypotenuse of a right triangle is equal to the sum of the square of the legs. Please observe the right triangle ABC. Let us also label the sides of the triangle with lowercase abc. Make sure the angle A is opposite to side A, and angle B is opposite to side B, and angle C is opposite to side C. Again, Pythagorean theorem states that the square of the hypotenuse of a right triangle is equal to the sum of the square of the legs. Given side C as the hypotenuse, which is the longest side of a right triangle, and A and B are the legs. Therefore, C squared is equal to A squared plus B squared, or A squared plus B squared is equal to C squared. Please open your book, your Mathematics 9 learning material on page 389 to 390. In Activity 17, the Pythagorean theorem and its proof. In this activity, we are asked to write these statements or reasons that are left blank in the proof of the Pythagorean theorem. Given Lm is to R and Mn is equal to S as the legs. Ln is equal to T as the hypotenuse, and angle LMN is a right angle. Prove that R squared plus S squared is equal to T squared. To do so, let us start by constructing an altitude Mk equal W. To the hypotenuse Ln is equal to T. Dividing it to Lk is equal to U, and Kn equal to V. For better visualization, let us separate the three right triangles. We now have three separate right triangles: right triangle LMN, right triangle MKN, and right triangle LKM. The table given consists three columns: hints and statements, and reasons. Hints and reasons are given to guide us in providing statements. First, describe triangles LMN, MKN, and LKM when the altitude Mk is drawn to its hypotenuse. Since the reason is right triangle similarity theorem, therefore, the three right triangles are similar. Next is write the proportions, including the geometric means R and S. Let us get the proportion of triangle LKM and triangle MKN. Let us determine the corresponding sides of R. The first one is side U. How about the side in the second box? Again, the first one is side U. How about the side in the second box? Very good. The side T. So we have R is to T. Next, let us get the proportion of triangle MKN and triangle LKN. Let us determine the corresponding sides of S. The first one is V. So we have V is to S. How about the other one? Again, the first one is V. So we have V is to S. How about the other one? Exactly. We have side T. Therefore, we have V is to S is equal to S is to T. The reason for this statement is special properties of right triangles. Then, cross-multiply the terms of the proportions in statement 2. What will be the statement in statement 3? Again,
what would be the statement in statement 3? That is right. UT is equal to R squared and VT is equal to S squared. The reason is cross multiplication property proportions. The next hint is add S squared to both sides of R squared is equal to UT in statement 3. So we now have R squared plus S squared is equal to UT plus S squared by addition property of equality. Then, substitute S squared on the right side of the statement 4 using equivalent from statement 3. What is the equivalent of S squared based from statement 3? Again, what is the equivalent of S squared based from statement 3? Correct. S squared is equivalent to VT. By substitution, what would be the equation now? Exactly. We now have R squared plus S squared is equal to UT plus VT. Next step, factor the right side of the statement 5. What would be the factor of the right side of the equation in statement 5? Very good. By common monomial factoring, the common monomial factor is t. So that we would have R squared plus S squared is equal to t and the quantity of u plus v. Next is substitute u plus v in the statement 6 by its equivalent length in the figure. To go back to our original figure, u plus v is equal to t. By segment addition, postulate. Then, for the last step, simplify the right side of statement 7 by product law of exponents. What is t times t? Again, what is t times t? Very good. The answer is t squared. Therefore, the statement will be r squared plus s squared is equal to t squared. Congratulations, dear students! You successfully proved the Pythagorean theorem. Let us now proceed to the next page of your learning material on page 391. This time, we are going to use the Pythagorean theorem to find the unknown side of the given triangle, if two of its sides are given. Note that these lengths are known as Pythagorean triples, wherein all sides are positive integers. A triangle with a given lengths G and F and hypotenuse H. Shorter leg is F and longer leg is G, and H is the hypotenuse. In this case, F squared plus G squared is equal to H squared will be the formula used. For right triangle A, the given sides are leg F and hypotenuse H, and the missing side is the longer leg G. What formula are we going to use to find for the unknown value? Again, what formula are we going to use to find for the unknown value? Exactly. We have F squared plus G squared equals H squared. By substituting the given value, what would be the resulting equation? Correct. We now have 3 squared plus G squared equals 5 squared. Get the square of 3 and 5. We now have 9 plus G squared equals 25. Then we have to isolate the unknown side, which is G squared, to one side by addition property of equality. And what would be the equation? Very good. We now have G squared is equal to 25 minus 9. By simplifying the like terms, you will result to G squared is equal to 16. Square root both sides to eliminate the square of G. Square root of G
g squared is equal to g, and the square root of 16 is equal to 4. Therefore, the value of g is 4. Again, the value of g in triangle A is 4. Next is right triangle B. We have given legs which are 5 and 12. This time, the hypotenuse is the missing side of the right triangle. Again, use the formula f squared plus g squared is equal to h squared. What would be the next step? Again, what would be the next step? That is right. Substitute the given values. By substitution, you will result to 5 squared plus 12 squared is equal to h squared. Since the missing value is already isolated, we can now proceed to getting the square of the given values, which is 25 plus 144 is equal to h squared. Then, get the sum of the left side of the equation. We get the answer 169 is equal to h squared. To get the value of h, we have to get the square root of both sides. We have square root of 169 is equal to square root of h. By doing so, we now have 13 is equal to h. Therefore, our hypotenuse is h is equal to 13. Again, our hypotenuse h is equal to 13. Let us have the third right triangle, which is the right triangle C. In right triangle C, the given sides are longer leg g and hypotenuse h. So what is the missing value? Again, what is the missing value in the right triangle C? That is right. We will be solving for the value of shorter leg f. Are we going to solve for the missing side again? Correct. By using the formula f squared plus g squared is equal to h squared. By substitution, let us substitute the value of g with 24 and value of h with 25. We now have f squared plus 24 squared is equal to 25 squared. Then, by getting the square of 24 and 25, the result will be f squared plus 576 is equal to 625. By transposition, we can get f squared is equal to the difference of 625 and 576. Simplify the right side of the equation, you will result to 49. Again, if we're going to simplify the right side of the equation, we will result to 49. Square root both sides, we have square root of f squared is equal to square root of 49. Then the answer will be f is equal to 7. Again, our answer for the right triangle C is f is equal to 7. I hope you were able to calculate for the missing side of the right triangle by Pythagorean theorem. So, the sides in each of the right triangle are all positive integers. So these are some of the examples of the Pythagorean triples. And here are the list of some of the Pythagorean triples. It will be helpful if you might have a given sides which are positive integers and you do not have to solve for it because it is included in the list of Pythagorean triples. I will be giving you 5 seconds to have a screenshot for this list for the future reference. Okay, for you to appreciate more today's lesson, let us solve real-life problems using the Pythagorean theorem. The problem is, a 20-foot ladder is leaning against a vertical wall. If the foot of the ladder is 8 feet from the wall,
How high does the ladder reach? Include an illustration in your solution. Let's start this problem by showing the illustration. A wall and a ladder leaning against it. We know that the ladder is 20 feet and the distance between the base of the ladder to the base of the building is 8 feet. And we are asked how far above the ground is the point where the ladder touches the wall, and notice that we have right triangle, so we can use the Pythagorean theorem. Again, notice that we have a right triangle, so we can use the Pythagorean theorem. Let us use lowercase a, b, and c to denote the sides. A as distance between the base of the ladder to the base of the building, b as missing side, and c as the hypotenuse and the length of the ladder. The formula we will be using is a squared plus b squared is equal to c squared. Substitute a with 8 and substitute c with 20. We now have 8 squared plus b squared is equal to 20 squared. 8 squared is equal to 64, and 20 squared is equal to 400. So we have 64 plus b squared is equal to 400. To get the b squared term by itself, we apply addition property of equality. And the equation will be, that is right, b squared is equal to the difference of 464. And the difference is 336. We now have b squared is equal to 336. Square root both sides. The square root of b squared is b, and since 336 is not a perfect square, it will result to a positive integer. To solve the square root of 336 using a calculator, the answer we can get is 18.33. Therefore, the point where the ladder touches the wall is 18.33 feet above the ground. Again, the point where the ladder touches the wall is 18.33 feet above the ground. Before we end today's lesson, let us have a recap of what was discussed today. Pythagorean theorem was proved by Pythagoras, a Greek mathematician, and states that the square of the hypotenuse of a right triangle is equal to the sum of the square of the legs. The formula is a squared plus b squared is equal to c squared, where c is the hypotenuse, which is the longest side of a right triangle, and a and b are the lengths of the other two sides of a right triangle. So, we were able to apply our understanding about proving the Pythagorean theorem, and we were able to define Pythagorean theorem. Remember the formula for Pythagorean theorem. Calculate the unknown side of a right triangle given the lengths of the other two sides, and apply lesson by answering real-life problem solving. Let us put that understanding to the test by answering the given learning activity sheet. For test 1, find the missing part. Apply Pythagorean theorem in solving for the missing lengths. And for test 2, guess the riddle. Find the missing part of a right triangle using Pythagorean theorem and find each answer in the column and write the corresponding letter to the boxes provided to the riddle. Well, that is for now. I hope you learned a lot today, and you will have more of this in the next meeting. I am Bianca Marie Dugay, your mathematics anchor teacher for grade 9. May you always have the joy of learning at home. Until next time, keep safe and God bless us all. Bahagi mo Radyo Pilipino
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Patuloy pa rin sa pagsisiguro ang pamahalang lungsod ng Tarlac na napapanatili ang kalinisan at kaayusan sa lungsod. Kamakailan, isinagawa ng City Environment and Natural Resources Office sa direktiba ni Mayor Christy Angeles ang clearing operations at vegetation control sa C. Santos, Street River Dike Tibag, San Nicolas along MacArthur Highway, MH Del Pilar Street, Ninoy Aquino Boulevard, harap ng Paliparan Public Market, RUA Market, Bacuit Tibag at Molave Road. Nagkaroon din ng daily collecting of biodegradable vegetable waste sa RUA Market. Sa Concepcion, Tarlac, nakatanggap kamakailan ng libreng binhi ng palay ang 124 na magsasaka ng bayan. Ang mga magsasaka na nakatanggap ay mga membro ng Registry System for Basic Sector and Agriculture. Pinangunahan ni Municipal Agriculture Officer Dr. Venancia Cortez at Agricultural Technologist Mr. Randy Galang ang pamamahagi ng libreng binhi ng palay. Isinagawa ang pamamahagi sa Barangay San Francisco Covered Court. Samantala, nagkaroon din ng bloodletting activity sa Barangay San Jose Covered Court sa pamumuno ni Dr. Benjamin Benko at ng Red Cross. Katuwang sa isinagawang bloodletting ang mga barangay health workers ng barangay. Nagbigay kamakailan ng suportang pang-agrikultura sa Barangay San Jose de Orquico ang City Government of Tarlac sa pangunguna ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Ito ang monitoring and providing of technical support para sa Food Shed Farming Enterprise Project. Ang proyektong ito ay pinangasiwaan ng Tarlac City Government Office sa pamumuno ni City Agriculturist Norma P. Tungol. Ang aktibidad na ito ay agriculture-based livelihood intervention na nagtataguyod ng sustainable production. Nagsasama rin ito ng mga elemento ng low-impact urban agriculture technologies na makapagbibigay sa mga komunidad ng food security. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Balen, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan
sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Ginang Jerlyn L. Safway, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ikasyam na baita. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula rito sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta mga kapantas? Panibagong araw na naman ang ating pagsasaluhan at hatid nito ang bagong kaalaman na ating matututuhan. Ngunit, bago natin ituloy ang ating talakayan tungkol sa etiko at kultura, nais ko munang ipaalala ang mga dapat isagawa sa episode na ito. Ito ang 4M. Makinig at manood habang kayo ay nasa komportableng posisyon, makilahok sa mga talakayan upang tayo ay lubos na matuto. Ang kasanayang pagkatuto na dapat matamo pagkatapos ng episode na ito ay naiisa-isa ang kultura ng kanluraning Asyano mula sa mga akdang pampanitikan nito. Naiisa-isa ang kultura ng kanluraning Asyano mula sa akdang pampanitikan nito. Ang code nito ay F9CD3I2J55. Binabati kita, kapantas! Nasa huling bahagi ka na ng mga aralin sa ikatlong markahan sa Filipino 9, ang panitikang Asyano. Simulan natin ang huling aralin sa isang pagbabalik-aral sa mga panitikang tinalakay sa kabuuan ng ikatlong markahan. Naaalala pa ba ninyo ang mga uri ng panitikan na tinalakay natin? Tara na at isa-isahin natin. Sa unang linggo ay isang ginintuang aral ang ating natutuhan sa parabola ng alibughang anak mula sa bansang Israel. Kalungkutan naman ang bumalot kasabay sa pagbasa natin ng tulang Elehiya sa kamatayan ni Kuya mula sa Butan. Nagkaroon naman tayo ng karunungan sa alamat na ang pinagmulan ng 32 kwento ng trono. Pinabihib naman tayo ng isang prinsesa sa maikling kwentong Pakistani na sino ang nagkaloob. At namangha naman tayo sa mga bidang bayani ng mga epikong Ramayana ng India at Ibalon ng Pilipinas. Kaysayang matuto sa mundo ng pantasya, hindi ba? Marahil ay may mga ganito ring pakikipagtapalaran sa mga pelikula at palabas na napanood na ninyo. Pamilyar ba kayo sa mga pelikula at palabas na Thor, Frozen, Moana, at Naruto? Alam niyo ba na may pagkakatulad ang mga ito sa mga tinalakay natin? Ito ay dahil ang mga tinalakay natin ay bumatay sa tinatawag na mitolohiya. Ang mitolohiya ay ang katawagan sa koleksyon ng mga salay-salin ng isang kultura.
Ang mga alamat, kwentong bayan, at epiko ay bahagi lamang ng malawak na mitolohiya ng bawat kultura at bansa. Kung tutuusin, hindi lamang ang mga paborito ninyong mga kwento at panood ang pinag-uugnay-ugnay ng mitolohiya. Pinag-uugnay rin nito ang bawat bansa. Mula sa mga silangang bansa tulad ng Japan at China hanggang sa mga kanluraning bansa tulad ng Amerika at Israel, maging ang ating bansang Pilipinas ay may pagkakatulad sa mga mitolohiya. Kung paano ay ating aalamin. Ang mga pagkakatulad at pag-uulit ng tauhan, pangyayari, at simbolismo sa magkakaibang mitolohiya ay tinatawag na archetype. Simulan natin ang talakayan sa palagiang bida. Ang mga hero o bayani. Ang mga bayani ay mga nilalang na may naisakatuparang pakikipagsapalaran at pagligtas ng mga tao. Kilala ba ninyo si Jiraiya sa Naruto? Alam niyo bang ibinatay ang karakter niya sa isang bayaning ninja mula sa isang kwentong bayan sa Japan? Ang mga paborito ninyong mga superhero sa pelikula na sina Thor at Maui ng Moana. Si Thor ay ibinatay na Diyos ng kidlat ng mitolohiyang Norse. At si Maui naman ay sa mitolohiyang Polynesia. Samson naman ng Israel ay kagila-gilalas ang lahat. Gaya rin lang ni Lamang sa epiko ng mga Ilocano. Lahat ng mga nabanggit ay mga bayani na ang pagkakatulad ay kanilang pakikipagsapalaran at pagtulong sa mga tao. O kung may bida, syempre may mga kontrabida rin. O di kaya ang mga nilalang na pasaway. Alam nyo ba? Sa mitolohiya, ang kadalasang gumaganap nito ay mga tinatawag nating trickster o manlilinlang. Minsan, sila ay kaibigan, pero kadalasan ay kaaway. Kadalasan din, may kakayahan silang magbagong anyo bilang isang halimaw o kaya maliliting mga hayop. Sa mga kwentong bayan ng Pilipinas, mayroon tayong makulit na pilandok. Ang Japan naman ay may Kyuubi no Kitsune o nine-tailed fox. Maliilap na hayop din ang manlilinlang ng Korea na kuneho. Gayon din ang Amerika na ang manlilinlang ay coyote. Maaaring ang mga hayop na ito ay kumakatawan sa kakayahan ng mga manlilinlang ng mitolohiya na gumamit ng mahika upang manginis, manukso, manloko, at magpahamak. O, kung ikaw ay magiging isang bayani ng isang mitolohiya at may makakasalamuha kang manlilinlang, ano ang nais mong maging anyo niya at kapangyarihan? Siya ba ay kaibigan o kaaway? Paano mo tatalunin ang kanyang panluloko o panlilinlang? Pag-isipan mo at maya-maya iguhit ito sa inyong kwaderno. Pabago-bago kamakailan ang panahon, hindi ba? Minsan lamig sa umaga, minsan naman biglang uulan sa hapon, at ngayong araw ay makulimlim. Baka narinig na ninyo ang mga terminolohiyang habagat at amihan sa mga ulat panahon. Minsan ka na bang nabagabag
sa balita tungkol sa eclipse? May kaugnayan nga ba kaya ang mga pangyayaring makaagham na ito sa ating tinalakay na mitolohiya? Oo naman! Wala pang agham at teknolohiya ang ating mga ninuno noon upang magpaliwanag ng mga pangyayari sa kanilang natural na paligid gaya ng mga celestial na nasa langit at ang pabago-bagong panahon. Kung kaya naman, binabatay rin nila ang kakaibang nararanasan sa pamamagitan ng mitolohiya. Ito ang archetype ng celestial at phenomena. Halimbawa nga, ang mga Diyos at Diyosa ng hangin sa mitolohiyang Tagalog na sina Habagat at Amihan. Si Habagat ay nagdadala raw ng mapagsik na hangin ng pag-ulan. Samantalang si Amihan ay presko at kalmado naman ang hangin. Ginagamit na ang kanilang mga pangalan ngayon bilang paglalarawan sa monsoon. Bakit naman daw tayo nagkakaroon ng umaga at gabi? Ayon sa mga ninuno, ayaw daw magtagpo ng araw at buwan dahil sila ay mga magkapatid na hindi magkasundo. Halimbawa pa, sa mitolohiyang Katampangan, inaaring sinukuan o ang araw at si Apo Malyari ang buwan. Sa Japan naman, ang kanilang pangalan ay Amaterasu at Tsukuyomi. Minsan, nawawala raw sila sa kalangitan sa phenomenang eclipse. Nilululon naman daw di umano ang araw at buwan ng mga dragon. Sa Pilipinas, ang pangalan ng dragon ay Bakunawa. Katulad din ito ng dragon ng Yangtze ng China na itinataboy din sa pamamagitan ng pag-iingay. Napakarami pa ang pagkakatulad ng mga mitolohiya ng bansa natin sa karatig na bansa, lalo na sa Asia. May pagkakatulad tayo mula pa sa mga kwento ng paglikha hanggang sa di umano'y pagkabunaw ng mundo. Ano nga ba ang napapatunayan natin sa pagkakatulad ng ating mitolohiya? Napapatunayan natin na minsan sa kasaysayan ay nagtatagpo-tagpo tayo at nagkabahaginan ng mga nakamamanghang kwento at pantasya. Ibig sabihin nito, magkakaugnay tayo ng kultura. Kaya, kahit pa napakasinauna ng masasabi ng mga mitolohiya, ay dapat pa rin natin ito pag-aralan. Maituturing ang mitolohiya na sa una-unahan nating paraan ng paghubog ng lipunan at makakagham na pagtuklas. Ang magkakatulad at magkakaugnay nating mitolohiya sa ibang bansa ay universal na paglalarawan ng ating takbo ng isip at pagiging tao. Magkakaiba man ang ating wika sa iba't ibang panig ng mundo, ay magkakapareho pa rin tayo ng kultura. Subukin natin ngayon ang inyong natutuhan. Kumuha kayo ng papel at panulat at sagutin ang aming katanungan batay sa ating kasalukuyang tinalakay, maging ang mga nakaraang panitikan. Una, sino ang bayani sa kwento? Sino ang nagkaloob?
Sino ang bayani? Sa kwento, sino ang nagkaloob? Bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang sagutin ang mga katanungan sa ating gawain. Ang katanungan, sino ang bayani sa kwentong Sino ang Nagkaloob? Ikalawang katanungan, bakit nasabi mo siya ang mga bayani? Siya o sila ang mga bayani sa kwentong ito? Paliwanag. Bakit nasabi mong siya ang bayani sa kwentong ito? Muli, bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang sagutin ang ating katanungan. Ang ikatlong katanungan, anong kakaibang fenomena ang inilarawan sa Sino ang Nagkaloob? Anong kakaibang fenomena ang inilarawan sa Sino ang Nagkaloob? Susunod na katanungan, sino naman ang masasabing manlilinlang sa alamat na ang pinagmulan ng 32 kwento ng trono? Sino naman ang masasabing manlilinlang sa alamat na ang pinagmulan ng 32 kwento ng trono? Punta tayo mga kapantas. Susunod, isa-isahin ang mga bayani sa bahagi ng epikong Ramayana, ang Rama at Sita. Isa-isahin ang mga bayani sa bahagi ng epikong Ramayana, ang Rama at Sita.
din, isa-isahin ang mga bayani sa epikong ibalot. Isa-isahin ang mga bayani sa epikong ibalot. Muli, mayroon kayong 1 minuto upang sagutin ang mga katanungan ating ibibigay. Sa huling katanungan, para sa ating gawain, ipaliwanag ang pagkakatulad ng mga bayani sa dalawang epikong ito. Ipaliwanag ang pagkakatulad ng mga bayani sa dalawang epikong ito. Ko'y sapat na ang 1 minuto upang masagutan ninyo ang lahat ng ating mga katanungan. Nasagutan ba lahat, kapantas? Mahusay ka kung ganon. Ngayon ay dumako naman tayo sa pangwakas ng gawain. Kung ikaw ay magiging isang bidang karakter o bayani sa isang mitolohiya, ano ang gusto mong maging anyo? Iguhit ito sa inyong sagutang papel at ipasa sa inyong guro. Maaari nyo rin itong kunan ng larawan at i-post sa inyong Facebook account gamit ang hashtag na mitolohiya at Filipino 9 pangwakas na gawain. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayong araw. Nawa ang lahat ng mga aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Baunin mo ang lahat ng aral na natutuhan sa 3 markahan para sa mga darating na pagsusulit at maging sa pang-araw-araw mong buhay. Muli, ako si Ginang Jerlyn L. Sapuay, ang inyong guro sa Filipino 9. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng lupa. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Isinagawa kamakailan ang programang Baranggayan sa Bamban na kung saan namahagi ang lokal na pamahalaan ng Bamban ng mga libreng serbisyo para sa mga residente ng Barangay San Pedro sa pamumuno ni Bamban Mayor Alice Go. Kabilang sa mga aktibidad ay disaster drill and orientation, libreng check-up, libreng bunot,
libreng gamot, COVID-19 vaccination, libreng anti-rabies at iba pa. Pinasasalamatan naman ni Bamban Mayor Alice Go ang Bamban Department Heads, barangay officials at mga kabahagi sa Mayor's Office na siyang nanguna sa programang ito. Binisita kamakailan ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco ang Santa Maria Elementary School na matatagpuan sa bayan ng Kamiling Tarlac upang tugunan ang iba pa nilang mga pangangailangan. Kasama nito sa pagbisita sa nasabing paaralan si Kamiling Mayor Erlen Agustin, Barangay Captain Santiago Apostol, ABC President Cap Albert Cali Jose at Sangguniang Kabataan Federation President Jude Basilio. Nilibot na mga ito at ininspeksyon ng lumang building na papalitan alinsunod sa bagong standard ng DEPED na 2-story 8-classroom building na ipapatayo. Kasabay ng nasabing aktibidad, pinangunahan naman ni Congressman Jaime ang naganap na inauguration ng bagong covered court ng nasabing barangay. Samantala, isang pagpupugay at pagbati naman ang ipinaabot ni Congressman Jaime para sa lahat ng manggagawang Filipino kasabay ng kakatapos lang na selebrasyon ng Araw ng mga Manggagawa. Sa Capas Tarlac, 647 na benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa Displaced o Disadvantaged Workers o TUPAD ang nakatanggap ng 4,600 pesos bawat isa. Isinagawa ang TUPAD payout kasabay ng kakatapos lang na selebrasyon ng Araw ng mga Manggagawa. Ayon kay Capas Mayor Rosel Rodriguez, ang isinagawang payout ay ang kanilang paraan upang magbigay pugay sa mga manggagawang residente ng bayan. Dagdag pa nito, ang pagkilala sa mga manggagawang ito at pagbibigay ng tulong pinansyal ay isang makabuluhang hakbang upang matiyak na ang bawat isa ay mabigyan ng pagkakataong makabangon at makapagpatuloy sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Samantala, ang naganap na payout ay isinagawa sa Capas Municipal Covered Court katuwang Andoli Tarlac at Municipal Peso. Pinangunahan ni Mayor Rodriguez ang nasabing aktibidad, katuwang si Vice Mayor Alex Espinoza at mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio, at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26, at sa FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Mr. Harold G. Giam, ang teacher in charge ng Araling Panlipunan Department ng Mababanaba National High School at President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at isang kasalo enthusiast. Ngayong hapon ito, mapalad tayong makasama ang isang napakatalino at down-to-earth na Master Teacher 1 ng Araling Panlipunan ng Capas National High School at isa ring kasalo enthusiast. We have Mr. Ferdinand M. Villanueva. Kasama rin po natin ang isang malapit sa puso ko, ang aking kaibigan, ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators ng Cluster 4, ang Araling Panlipunan Leader ng Arangoren Integrated School High School Department, at kasalo enthusiast, we have Mr. Kevin Chaster M. Cura. Magandang hapon pong muli, Sir Ferdinand and Sir Chaster. Good afternoon, sir. Yes, sir. Hello Welcome po. po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. Bago ang lahat, bumati po muna tayo sa ating mga taga-subaybay na nakikinig at nanonood, Sir Chaster at Sir Ferdinand. Unahin mo natin si Sir Ferdinand. Magandang hapon, Sir Chas, Sir Harold, magandang hapon sa dalawang mahusay na guro sa aralin sa Division ng Tarlac Province. Masaya ako na nakasama ko kayo ngayong hapon na to. Pinapaabot ko din ang isang magandang hapon at mainit na pagbati sa lahat ng mga nanonood ngayon na mga mag-aaral. Alam ko maraming nanonood ngayon na mga high school students, no? Mga magulang po na nanonood, magandang hapon po. Ganon din magandang hapon sa lahat ng mga kapwa natin guro sa Araling Panlipunan na nanonood ngayon. Sa Harold, kukunin ko na ang pagkakataon na batiin din ang mga importanteng mga tao, tagapamuno sa ating Schools Division of Tarlac Province. Unahin na natin ang mahal nating Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Poson. Sir, good afternoon po. At sa ating mahal na EPS ng Araling Panlipunan, Dr. Lamberto F. Gamurot. Pinapaabot ko rin ang aking pagbati sa mahal kong punong guro, Dr. Mariolito G. Magkalas, at sa aking mahal na HT Head Teacher, Madam Munina Escoto Martinez. Muli po, sana samahan nyo kami sa loob ng 25 minutes at makapulot po tayo ng maraming aral at impormasyon tungkol sa paksang ating tatalakayin ngayong hapon na ito. Maraming salamat, Sir Harold. Thank you, Sir Ferdinand. Sir Chaster, bumati ka muna. Yan, magandang hapon po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood dito sa ating kasalo sa radyo. Binati na ni Sir Ferds halos lahat ng aking babatiin. Babatiin ko na lamang ang aking mga mag-aaral at mga kapwa-guro sa Arangoren Integrated School High School Department. Magandang hapon po, at sa inyo rin, Sir Harold at Sir Ferds, magandang hapon po sa inyo. Ayan. Maraming salamat, Sir Chaster and Sir Ferdinand. Sa araw na ito, tatalakayin at pag-usapan natin para sa ating kasalo sa radyo ang mga produktong agrikultural at mga industriya. Ayan. Ano namang mga produktong agrikultural ang may pagmamalaki ng lalawigan ng Tarlac? Dahil alam ko, maraming mga gustong malaman kung ano bang mga pinagmamalaki ng ating lalawigan. Sir Ferdinand. Sir Harold, alam mo ba na ang ating probinsya ng Tarlac ay napakapalad dahil tayo ay biniyayaan ng may kapal ng napakayaman at maunlad na mga produktong agrikultural. Ang mga produktong agrikultural ng ating probinsya, pangunahin na dito ang mga sumusunod. Kabilang dyan ang palay,
tubo, mais, halamang ugat tulad ng kamote, singkamas, tabako, at mga sari-saring gulay, Sir Harold. Ayan. Thank you, Sir Ferdinand. So mula sa mga nabanggit ni Sir, saan madalas itinatanim ang mga pangunahing produktong ito na nabanggit niya tulad ng palay, tubo, Sir Chester? Okay, Sir Harold. Sa katunayan, katulad ng sinabi ni Sir Ferds, ang Tarlac ay isang kapatagan. Kaya naman, halos lahat ng lugar sa Tarlac ay tinatamnan ng mga nabanggit na produkto ni Sir Ferds, katulad ng palay, mais at iba't ibang mga gulay. Tama, agrikultura ang pangunahing industriya ng Tarlac. Palay at tubo ang pangunahing pananim. Ngunit isa ang tubo sa may magandang kasaysayan kung bakit may pagmamalaki natin ito sa ating lalawigan. Alam mo, very excited ako kung ano ang kwentong ibibigay sa atin ni Sir Ferdinand patungkol sa tubo. Sir Ferdinand. Salamat po, Sir Harold. Alam niyo ba, Sir Harold, para sa informasyon ng manunood at tagapakinig natin sa radyo, ang kasaysayan ng industriya ng asukal o sugar industry sa Pilipinas noong Spanish colonization ay mula sa mga Arab traders na dinala galing Celebes. Yun ang mga nabasa natin sa ating mga pananaliksik. Una, di umanong itinanim ang tubo sa Mindanao. Pagkatapos, ang asukal ay dinala patungong norte. At ang prosesong ito ay umabot ng Visayas at Luzon. Ang sugarcane farming ay patuloy pa rin na isinasagawa sa buong bansa hanggang sa kasalukuyan. Sa katunayan, ang ating probinsya ng Tarlac ay mayroon tayong mga malalaking sugar milling companies. Ilan dito ang Central Azucarera de Tarlac. Familiar ba kayo doon, Sir Harold, sa Central Azucarera de Tarlac? Yes, sir. Actually, nakita ko na yan din. Parang mga tries na siguro. Opo. Hanggang ngayon kasi, still operational yon. Yan ay matatagpuan natin sa San Miguel, Tarlac City. At ang Paniki Sugar Mills Incorporation sa Paniki, Tarlac naman. So sa mga kababayan natin sa Paniki, alam nila at pamilyar sila dun sa Paniki Sugar Mills Incorporation. Sa aking pagbabasa, Sir Harold, at pananaliksik, ukol dito, hindi lang daw ng tubo ay naipagbibili sa mga malaking sugar milling companies. Mayroon din tayong mga maliliit na kabyawan. So may mga kabyawan sa ating mga bayan, tulad sa bayan ng Victoria at sa Hirona noong mga unang panahon. Dito dinadala ng ating mga kababayang magsasaka ng tubo ang kanilang ani na unas o tubo para lutuin nila, para maging inuyat. So, nung mga bata nga kami, naalala ko pa, Sir Harold, ginagawa namin palaman yung inuyat kasi nakalagay sa lata yun. No? Yes, sir. At di ba, Sir Chas, naalala niyo pa yun? Yung yes, nakatingin ako ng inuyat? Actually, hanggang sa ngayon, sir, meron pa rin mga nagtitinda ng inuyat na inilalagay sa stick. Oo nga, no? Tapos, lulutuin nila yon hanggang lubos na maluto at maging tagapulot. Alam ko ang tagapulot sa Ilocano ay sugar. Sir Harold, tama ba yung tagapulot? Yes, sir. At saka nabanggit nyo kanina, yung term na unas, kung di ako nagkakamali, ang Ilocano kasi ng tubo ay unas. Unas. Ano naman po sa Kapampangan? Sa mga hindi... Sa amin, Atbu. Pastor. Atbu, sir. Okay, oo. Okay. So, may natututunan tayo. So, yung mga hindi pamilyar sa Ilocano term na Atbu sa Kapampangan, unas naman po sa Ilocano. Alam mo, Sir Harold, may terminolohiya akong binigay kanina, nakabyawan. Ang tawag natin sa isang stone device, no? Na pinapatakbo ito sa pamamagitan ng isang kalabaw na ginagamit noong unang panahon para sa pag-ipit at pagdapil ng tubo para makuha yung katas nito na ginagawang molasses or crude sugar. Ito yung unrefined sugar o yung muscovado. Yon, Sir Harold. Okay. So thank you, Sir Ferdinand. Napakinggan natin no kung ano ba yung naging history no ng produkto natin na tubo at nalaman natin na may mga sugar mills tayo dito sa Tarlac. Ang Central Azucarera sa Paniki. At alam nyo ba, sa Victoria meron din, actually nasa plaza namin yan, kung di ako nagkakamali din sa may facing yung munisipyo namin nasa right side niya. At nakita ko nga na at least maging familiar yung mga estudyante o yung mga bata
na ito pala ay isang uri ng kabyawan na ginagamit ng hanggang sa ngayon ng mga Tarlakhenyo. So dito, nabanggit nyo rin po sir kanina yung produktong mais. So ngayon naman Sir Chaster, kwentuhan mo naman kami saan naman makikita ang may pinakamaraming taniman na mais. Yes, Sir Harold. So, ang mais, Sir Harold, ay karaniwan nating makikita sa halos lahat ng munisipalidad kasi madali lamang itanim ito. Pero ang pinakamalaking taniman natin ng mais ay makikita sa San Manuel. Sa katunayan, ay sa dami ng mga nakatanim na mais sa San Manuel, ay nagkakaroon sila ng tinatawag nilang Mais Festival tuwing buwan ng Pebrero bilang pagpapasalamat sa kanilang masaganang ani sa bawat taon. Okay? So dito rin nagmumula halos lahat ng mga mais na tinitinda natin dito sa ating lalawigan, Sir Harold. Kung makikita ninyo, di ba, may mga nagtitinda ng mais, yung nakabaso, yung mga nakaano na siya agad, nilalagyan ng cheese. Cheese, tama. Yes, tama. So yung mga mais na yon is yung Japanese sweet corn at saka yung local nating mais na kulay puti. Okay. Yes sir, thank you Sir Chaster. Actually nung nag-aaral pa ako ng ang aking master's sa Urdaneta, 'di ba madalas na dumadaan tayo doon sa San Manuel at nakikita ko nga yung parang pinaka-simbolo doon sa may ano nila sa munisipyo nila nandoon yung munisipyo, yes. Meron yung siyang tama. Okay. So, ayan, napag-uusapan na rin natin ang mga produktong agrikultural. Nice ko rin idagdag sa ating usapan ang mga sari-saring mga gulay at halamang ugat na makikita sa ating lalawigan. Anong mga gulay naman ang kilala sa ating mga lalawigan? Sir Ferdinand. Sir Harold, katulad ng sinabi natin kanina, napakaswerte natin sa probinsya ng Tarlac dahil mabiyaya ang ating lupa. Sari-saring gulay ang maaari nating matanim sa ating mga lupain. Ang mga gulay na makikita natin sa ating mga lalawigan, ay ang mga halamang ugat, katulad halimbawa ng singkamas. Makikita nyo, pumunta kayo sa lagsaan ng gulay sa taas ng palengke ng lungsod ng Tarlac. Madami doon nagtitinda ng singkamas, Sir Harold. Marami din tayong mga kamote, iba't ibang mga gulay katulad ng talong, petchay, kalabasa, kamatis, at okra, Sir Harold. Ayan, so makikita nga natin talaga na ang ating lalawigan ay sagana sa mga gulay. Sir Chaster. Yes, Sir Harold. Nabanggit nyo yung iba't ibang mga gulay, pero ang isang gulay na masasabi nating maipagmamalaki ng Tarlac ay ang okra. Bakit okra? Dahil ang okra ay ginagawa palang iba't ibang produkto, lalo na sa bansang Japan. Sa katunayan, Sir Harold, malaking taniman ng okra ay makikita natin sa La Paz, Tarlac. Okay? So, dahil doon, ang mga okrang ito are actually grown para doon sa paggawa ng iba't ibang mga produkto. At atin naman itong iniluluwas sa bansang Japan. O, di ba? Hindi lang talaga pang-lokal ang ating mga produkto, pang-international pa. So, napakagaling, no? Sa simpleng mga produkto na gawang makilala ang ating lalawigan. Tatak Tarlac talaga nga naman. Isa pang may pagmamalaki ng ating lalawigan, ang mga industriya. Nice din naming malaman gayon din ng mga sumusubaybay at nakikinig sa ating programa ang tungkol sa ating industriya. Dahil kanina nabanggit natin ang mga produktong agrikultural. So ngayon naman dumako tayo sa industriya naman natin. Sir Ferdinand, kwentuhan mo kami dito. Salamat Sir Harold. Alam mo Sir Harold, ang mga industriya na makikita natin karaniwan sa ating probinsya ay kinabilangan ng pag-iimbak ng karne. Tusino. Ang konsepsyon nga, Sir Harold, sa katunayan ay kilala sila sa burong baboy. Kingkapangpangan, burong babi. Napasyal ka na ba sa konsepsyon, Sir Harold? Siguro sir, mga ano pa lang, twice, thrice, ganon. Nadadaanan pa lang sa Manila. Tikman niyo po yung burong baboy nila doon o burong babi. Yun ang pinagmamalaki ng bayan ng Konsepsyon. Nandyan din ang longganisa, pagpapatuyo ng isda o daing, burong itlog, pagpapausok ng isda, at burong isda. Mahilig tayo mga kapangpangan sa pagbuburo, Sir Harold. Sinaliksik ko nga ang ibig sabihin na katumbas sa English ng buro is fermented o kaya pickled o kaya something preserved in salt. Kaya halos lahat naman ng bagay na pwedeng iburo nagagawa ng mga Tarlakhenyo. Nandiyan yung burong babi, burong kanin,
burong mangga, burong mustasa, at yun ay pinagmamalaki ng ating bayan. Naku Sir Ferdinand, binanggit mo yung mga pagkain na yan, bigla akong natakam. Kasi nga di ba, kahit sa mga ganitong pagkakataon, gusto nating matikman ang produkto ng ating lalawigan. Si Sir Chester, taga Concepcion siya. Siguro one time kapag nakapunta ako sa kanilang bahay, siya ay magbibigay ng magpapakain ng ganyan mga produkto. Ang burong babi. Yes naman, Sir Harold. Actually, sabihan mo lang. Kasi widely available yung mga pinurong pagkain dito sa Concepcion actually. Sa sobrang dami nga, halos araw-araw, merong mga available na mga produkto. Yes, sir. So, ayan, naasahan ko yan na pag nagpunta ako sa bahay ninyo, marami kang papat-take out sa akin. So, maliban sa mga nabanggit niya, Sir Chester, ano-ano pang mga nais mong idagdag na mga produktong pang-industriya naman sa ating lalawigan? Yes, Sir Harold. Bukod sa mga nabanggit ni Sir Ferds na iba't ibang mga produktong pang-industriya, katulad ng mga pinurong pagkain, sikat din sa lalawigan ng Tarlac, iba't ibang tulad ng industriya ng pagtutroso, maging ang paggawa ng mga sawali dun sa mga basket na ginagamit natin, na yari sa sawali at mga bahay kubo natin, yan. Meron din tayong ganyang industriya rito. Pati ang paglalala ng banig ay kasama din sa industriya ng Tarlac. Kasama rin sa industriya dito sa atin ay ang paggawa ng mga pamitay. Yan, yung mga binebenta sa ating palengke na yari sa buko. Okay? Yes. At meron ding mga meron ding industriya ng paggawa ng mga muebles na masasabi naman nating tatak Tarlac na sobrang tibay. O yan mga Tarlakhenyo, no? Hindi lang tayo sa produktong agrikultural, kundi pati rin sa ating industriya ang paggawa ng sawali, paglalala ng banig, pamaypay, at paggawa ng mga muebles. Sir Ferdinand, kanina nabanggit mo yung tinapang isda or yung pagtitinapang. Kung di ako nagkakamali, marami akong nakikita dito dyan sa Kapas. Madalas kasi namamasyal ako sa kaibigan ko dyan. Kwentuhan mo kami dito, sir, kung paano ba nagsimula ang produkto ng smoked fish o yung tinapa sa bayan ng Kapas. Okay, salamat po. Alam mo, Sir Harold, at mga nakikinig ngayon sa ating palatuntunan, ang tinapang isda, Sir Harold, ay isang sikat na uri ng isda kung saan ito ay naproseso at naluto gamit ang tinatawag na smoking. Yung proseso na pagluluto ng isdang ito ay smoking. Kaya naman, sa Ingles, ang tawag dito, Sir Harold, ay smoked fish. No? Maaring gawing tinapa o tapang isda ang isdang galunggong, bangus, at tilapia. The most commonly ginagamit na isda, Sir Harold, ay ang tilapia, bangus, at saka yung galunggong. Tapang isda o tinapa ang nagiging tawag matapos ang proseso ng smoking. Madalas, iparas ito sa kanin o kaya may kasamang kamatis. Makakakita pa rin tayo sa Harold at mga dakila natin mga tagapakinig ng ganitong buhay na industriya at masarap na produkto ng ating probinsya sa barangay Talaga at mga ilan pa, sa bayan ng Kapas yung Talaga. So, if you want to taste yung pinagmamalaking produkto ng Kapas, isa dyan ay ang tinapang Talaga ng Kapas. Pero meron din tayong mga ibang mga bayan na bantog din sila sa paggagawa ng tinapa o tapang isda, Sir Harold. Okay. Alam mo, sir, kwento ko lang, no? Every time na noon kasi, syempre bata pa ako, hindi ako familiar sa ganyang produkto ng Kapas. Alam ko noon, yung mga, di ba sir, nasa gilid sila ng daan? Yung mga yes, Harold. Silera sila. Yung di ba nagpapara kasi sila sa tupig. Yeah. Sir, isip ko, ay, ang haba naman hanggang, kasi di ba papuntang Luisita, sir, di ba may mga San Miguel. Tupig, yes. Hanggang sa Kapas na nagtitinda rin sila ng tupig. So yun nalaman natin, no, na naman yung sa amin, sa Kapas. Yes, sir. Di ba, sir, taga-Kapas ka? So, one time, ayan, punta tayo dyan. Pasyal po tayo, Sir Harold. Pagluto ko kayo ng tinapa. Sir Chester, magdadala ng burong babi. Talagang maipagmamalaki ang tinapa ng Talaga dahil sobrang sarap ng pagkakagawa ng tinapa. Kapag sinabing tinapa o
automatic na ang may isip pong lugar ay ang Talaga sa Kapas. Sana nga Sir Chester, merong ano no, kay Sir ay mayroong katakutan. Tinapa Festival, di ba Sir Harold? Ay Sir Chester. Yes po. Kayo, di ba, mga teachers po kayo from Kapas. Kapas, yes. So pwede nyo mai-propose yan, sir, bilang Oo nga, Sir Chester. na magkaroon ng Araw ng festival. Yes. Kung San Manuel Tinapa Festival. Ferdinand ay meron silang Mais Festival, pwede rin nating mai-propose, di ba, sir, na magkaroon ng Tinapa Festival. Siyempre ngayon hindi pa pwede dahil alam mo sir, pandemic pa ngayon, hindi may pagdiriwang ang ganitong magarbong pagdiriwang o festival, pero sa mga susunod na pagkakataon ay magkakaroon tayo ng ganito kung papayagan tayo. At nabanggit nyo kanina, di ba, ang pagkain ng tinapa, walang pinipiling meal, breakfast, lunch, dinner. Yes. Pwede rin siyang midnight snack, Sir Harold. Actually, may mga nililevel up pang nilalagay nila sa pasta. Very creative na yung ating mga kababayan ngayon, actually. Yes. O tama ka sa master, no? Na kailangan maging innovative din tayo. So yung mga iba, nilalagay talaga nila sa pasta bilang alternative sa pork. Meat. Mm-hmm. Yes. Meat. Tama, sir. Yes, sir. Okay. So talaga namang masasabi natin na napakayaman ng ating lalawigan sa mga produktong na ating mga nabanggit. Alam ko si Sir Chester may mga gusto pa siyang idagdag maliban sa mga produktong pang-industriya. Sa inyong sa inyong bayan ng Concepcion. Yes, nabanggit kanina ni Sir Ferds na sikat ang Concepcion sa burong baboy. Okay, yung burong babi sabi or yung tinatawag nilang pindang damulag na sobrang sarap kasi iba yung lasa niya doon sa burong baboy. So yun ay isa sa produkto ng Concepcion. Maliban sa mani ng Concepcion na kilala kapag sinabi kasing mani, talagang naiisip talaga yung Concepcion dahil yung mani sa Concepcion ay talagang malalaki ang buto. Okay? So bukod doon, Sir Harold, ay masasabi rin natin na isang ipinagmamalaki ng bayan ng lalawigan ng Tarlac ay yung mga woodworks ng Santa Ignacia. Yan, kung familiar kayo na karaniwang ibinibigay ng mga trophies o kaya mga medalya yung galing sa woodworks ng Santa Ignacia. So ito yung iba pang mga produkto pang-industriya na maipagmamalaki ng lalawigan ng Tarlac, Sir Harold. Ayan, thank you Sir Chester and Sir Ferdinand. So sa ating mga taga-subaybay at nakikinig, nanonood, ngayon alam nyo na no kung ano yung mga may pagmamalaki ng ating lalawigan at lalo na sa mga natin. So bilang mga Tarlakenyo, narapat lamang na tangkilikin natin ang ganitong mga produkto. So nakakatuwang isipin na napakabunga at nag-uumapaw na naman ang ating mga natutuhan ngayong patungkol sa mga produktong agrikultural at mga industriya sa ating lalawigan. So bago tayo magtapos ay since bumati na kayo kanina Sir Chester at Sir Ferdinand, nais ko din namang batiin ang aking principal sa Pagbabanaban National High School kay Dr. Reynaldo Doria, kayo din ang aming mga head teachers at sa lahat ng aking mga co-teachers. Ngayon kasi nag-start kami ng modules for the second quarter, so binigyan ako ng chance na na mag-absent muna dahil ito nga mag-i-air nga ako, mag-broadcast nga ako. At sa lahat ng mga grade 9 broadcasters din na nagpapabati. So hello sa inyong lahat. So maraming salamat sa ating mga panelists, ang ating Master Teacher 1 ng Araling Palipunan ng Kapas National High School at Kasalong Siyas. Gayon din ang ating Araling Palipunan leader na si Sir Chester mula sa Aranturen Integrated School High School Department. So maraming salamat Sir Ferdinand at Sir Kevin Chester Cura. May mga gusto pa kayong pasalamatan, Sir? Salamat po. Yes, maraming salamat po. Sir Harold, nais ko rin batiin ang aking school head na si Ma'am Elma sa patuloy na suporta sa mga ganitong gawain. Maraming salamat po Ma'am Elma at sa aking mga head teachers na si Ma'am Sheila at si Ma'am April. Maraming salamat po. Sir Ferdinand. Sir Harold, shout out na lang po sa lahat ng aking mga kapwa guro sa Kapas National High School. Maraming salamat po Sir Harold, maraming salamat po sa tiwala din na binigay sa atin ng ating EPS Sir Lambert. Hanggang sa muli po,
Sana magsama-sama muli tayo, Sir Harold and Sir Chester. Yes, maraming salamat kay Sir Lambert. Muli, ako ang inyong segment host, Mr. Harold Gigiam, ang Araling Palipunan Coordinator ng AP Department sa Mababanaban National High School, ang President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at kasalo enthusiasts na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayan lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Maraming salamat po! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa